Yes, welcome back dito sa MPL Season 4 at kasama ko ngayon dito ang kakapanalo lang na si Toshino, ang marksman o mage na nga yata yung ginagamit. Can you give us some thoughts nga, Toshino? Kasi nung mga unang weeks natin, you're always using the marksman. Alam naman ng mga viewers natin that you are the #1 Granger and carry, especially sa Philippines. Ano po? Bakit mage na yung ginagamit mo ngayon instead of marksman? So, yung marksman is, nag-a-adjust lang ako sa meta, current meta ngayon. So, napapa-mage ako. Saka, nag-explore rin ako sa sarili ko na hindi lang marksman kaya ko. So hindi lang marksman. So, ibig sabihin, ganon ka-versatile si Toshino. Pero matanong ko lang what happened on game number 1? Medyo nagkaroon ng rough road yata sa SGD dun sa can you give us some thoughts kung ano yung naging mali dun sa game number 1? Mali namin is yung, naunahan kami saka, yung sa SLS, wala kami ma-burst. So, palagi kaming napipilitan mag 5-man clash. Dapat, ginawa namin nun, nag-segue lang kami isang lane. Tapos, hinintay lang namin late game. Instead sa early, napa 5-man clash kami. So yung 5-man clash, kumbaga na-force clash kayo doon. Pero yun nga, so nakita natin ngayon, game number 3, parang it's like a 50-50 on both teams eh. Kumbaga, nasan yung part sa game number 3, Toshino, na nasabi nyo na kaya nyo i-comeback? Kasi nung first 8 to 10 minutes, medyo yung favor nasa EVOS eh. So, na-comeback nyo sila, saan banda doon nyo na nakita na pwede nyong ipanalo? Nakita namin yung nagpo-push yung Lord sa bot namin is nakita namin sa Archie nasa taas nag-show ng lane. So yun, kahit may Lord, pinorse clash namin sila. So yun, nag-workout naman, napatay namin yung carry Lilia. So yun, na-comeback na namin. Yung comeback, yung nakahiwalay doon si Killer, nasa top lane siya. Level 2 Lord, papasok sa base nyo. Doon, actually, yun din yung nakita. Tingin ko rin naman, all the viewers also saw what happened. Pero what a match. Ikaw, anong nararamdaman mo, especially winning that third game? Pawis na pawis, saka masaya. Pawis na pawis at masaya. Pero hindi ko na kita patatagalin dito, Toshino. I just want to hear, ano pa yung mga aabangan ng mga fans ng SGD and any other shoutouts sa mga fans nyo na nanonood ngayon on the live stream? So yung mga fans shoutout sa mga fans namin and shoutout din sa manager namin, Sir Miko. At keep supporting SGD, may lalabas pa kami baka sa playoffs yun. Yun na nga, keep supporting SGD. Hindi nyo pa nakikita yung mga kaya nilang ilabas this on the regular season, pero on the playoffs, malaman natin. Pero anyway mga kaibigan, ngayon for the second series of the match, we will be having Signal Ultra versus Geekfam. This is a very must-win on both teams to maximize their chances na makapasok sa ating playoffs. Pero bago ang lahat, ibabato ko muna kayo ngayon sa ating mga panel. Wolf, take it away. Thank you so much, Rob. And it's true. Ito na nga, must win para sa parehas na teams natin para sa ating next series. My name is Wolf, your panel host. Kasama ko ngayon ang mga guardians natin sa school. Ang ating guardians counselor at ating prof and Yasumiao. Let's start actually with Yasumiao here. What are your thoughts on that previous matchup na napanood natin? I can't remember kung saan ka nag-bet. Did you actually bet sa SBD? Actually, 2-2 ako EVOS. 2-1 EVOS, but yes. Yeah, how about the turnout of that previous game? Ano yung masabi mo sa previous series natin? Well, previous games ng EVOS, even before nung games sila against SGD, lagi nilang ginagamit Esmeralda, Kufra. If not, they always have that X-Borg, which is always banned nga sa kaninang series. Ngayon, nung nagamit nila yung Esmeralda, Estes, and Kagura, ginamit na rin nila yan way before, I guess, nakalimutan ko ng kalaban nila, pero ginamit na rin nila yan. Always, Estes and Esmeralda. Those two combination nga, the healing galing and then yung armor nga neto ni Esmeralda. But now, SGD, natuto sila ng first game. O nga naman, kasi if this hero, yung nagpapunish sa'yo nung first game, so why not ban it on the following games, di ba? Yeah. I wanna ask Prof. Billy, okay? Ikaw mismo yung nag-bet 2-0 para sa SGD Omega. Hindi ganun yung turnout pero 2-1 pa rin naman na panalo ng SGD Omega. Also, ikaw, kilala mo yung team. Napapanood mo sila sa mga tournaments outside of MPL. Anong masasabi mo sa kanilang performance? Particularly this guy, Toshino with the Harit. Sobrang ganda na kanyang performance. Please. With regards sa closing na game, mas malinis talaga SGD. Pagka tinitignan natin yung record dito, ang EVOS kasi nananalo sila pero sobrang dikit.
Sobrang dikit. And ang SGD naman, kung maikipaglaro sila, sobrang tagal. Doon nalulugi EVOS. They have this two-match setup na pinupull off nila, pero early game lang kasi gumagana yan eh. So ang SGD naman, mamaan lineup, yung mga matitikas like the Grak, nilabas na nila yung mga comfort heroes nila, aasahan natin, mas patatagalin lang nila. And of course, proper execution lang. Coming from SGD. Plus the pressure na medyo nalilate na. Yeah, and now that we are talking about the scores already, pwede natin makita yung recap. Itong team ng SGD, hindi ganun ka-safe. Pati yung EVOS actually, hindi sila ganun ka-safe sa ating rankings. Pwede pa sila malaglag. And definitely, that victory mula sa SGD Omega, magiging mas komportable sila. Ngayon, let's actually jump dun sa ating next series. It's gonna be Signal Ultra versus Geek Fam PH. Before we talk about the teams and kung paano sila maglaro, let's actually talk about their state in our rankings. Yun yung medyo delix dito para sa, particularly sa Signal Ultra. Let's talk about this team. Meron ba bang chances ang Signal Ultra? Technically kasi parang napakahirap siyang tignan sa stats-wise. But I think that it's fair to say na talagang must-win to para Signal. Yasu, what are your thoughts? Can Signal Ultra still make it sa playoffs natin? Well, if mapapanalo nila, malamang yung series ng 2-0. Oo. They need the 2-0. They need a 2-0. We're not really sure kung 2-1 will work. Pero definitely kung kaya nilang mapanalo yung As much series as na possible. 2-0, kaya nilang magstay. How about you, Prof? Kasi feeling ko kailangan matalo din ng iba, which Geek Fam actually yung medyo delix din. So, sobrang kailangan nilang victory ito. Tama ba, Prof? Kaya as much as possible, kailangan nila gawin 2-0 every game ng bawat team na to. Ang problema lang dito kasi is kung sino makakauna sa first game to get the momentum. Hindi ko masabi kung kanino talaga as of now. Pero with regards kung may chance pa, yes, both teams may chance pala. As long as ma-clean 2-0 nila. Clean 2-0 para sa kahit sinong team. Dito, yun ang kanilang inaabangan. Yun ang kailangan Otherwise, may chance, malaking chance na malaglag sila. If you don't know guys, dalawa na lang po ang laro ng Signal Ultra. Dalawang series na lang. The last one will be SGD Omega and Geek Fam this week. So talagang napakahirap na kanilang pwesto ngayon. And I'm sure that everybody's pressured on their side. Let's actually talk about the matchup per team naman ngayon. Since Signal Ultra na nga ang ating pinag-usapan, bakit hindi natin pag-usapan yung mismong team? Signal Ultra, you have Yaku, Few, D, Tisanya, Tets, at si Eson. Ngayon, Prof, ikaw ang prof dito. So, bigyan mo naman ng rating, i-grade mo naman yung past week performance nila kung saan nagbago sila na kanilang recipe. With regards, nagbago nga sila ng lineup. Pinasok nila si Eson. Tsaka si Tets, anyway, pumapasok sila. Yaku is out for now, pero hindi nag-work eh. Nandun tayo sa, they have the individual skills, pero yung meta, sobrang layo ng mga draft nila. Hindi ko masabi out-draft kasi alam na nila yung meta eh. Nagtataka lang ako, hindi sila nag-shape. Kumbaga, wala silang pagbabago. Yun ang kinukulang ng Signal Ultra. Alam nila yung mali nila, pero hindi lang nila alam kung paano itama yung mga mali. Oh, wow, that's interesting. So, nandun pa nga rin tayo sa part na stubborn nga ang Signal Ultra na alam nila yung pwedeng gawin pero they chose to veer away or iba yung kanilang gustong gawin. Yeah, so ikaw, ano naman yung grading mo sa kanila nung kanilang pagbabago? Kasi para no game 1 nag-work naman eh. Pero game 2 and 3 doon na sila nadali. Anything you want to say about that adjustment mula sa Signal Ultra? Yeah, yung game 1 is nag-work naman, pero pagdating ng game 2 and 3, yun nga yung sinabi natin kanina na bumalik sila doon sa dating ginagawa nila. For me, ang nakikita ko sa Signal Ultra dito is hinahanap nila yung isa't isa. Hinahanap nila yung sarili nila. I mean, the chemistry in the team. I'm all about the chemistry sa team dito. Kasi if there's no really solid chemistry sa team nyo, parang naglalaro for me kasi Signal ngayon, naglalaro na lang sila kasi this is a game. Naglalaro na lang sila. Sabihin natin, it's to win, pero it's sort of nawawala. Nagpe-fade away, kumbaga yung chemistry and yung understanding ng isa't isa when it comes to execution and even nag-overextend pa nga minsan. That is interesting kasi alam natin ng Signal Ultra, they've been playing with each other for a very long time already. Now they're gonna be up against Geek Fam PH. So why not Curtizic, Kingpin, Docme, Escanor, at si Gio. This team, maganda yung kanilang simula sa MPL. Medyo nagkaroon ng roadblocks along the way. I wanna ask Prof D this time, what can you say about Geek Fam PH?
yun nga, malakas yung start nila for this season. Medyo bumabagal sila pagdating ng mga last week natin ngayong season. Pero maganda sa kanila, hindi natin matatanggi, nasa kanila rin yung yung mete. Kung pinanood nila yung qualifiers, sila ang tumalo sa Onyx when nagpapasok pa lang sa MPL. So with regards sa kanilang meta, hindi mahirap para sa side nila na ibalik yung na makipasok sa bagong meta ngayon kumpara sa Signal Ultra. Okay, so yung Geek Fam medyo mas fresh late pa sila ngayon no? Exactly. Going up against Signal Ultra, we were able to talk to the guys then. Matagal na rin palang nagkakasama itong mga players na to even before sila nabuo as Geek Fam. So nagaling sila sa Kingpins and dun sa Witness Greatness, yung prime na team nga na yun. And technically speaking, kahit bago pa lang sila ngayon sa FPL Season 4, matagal na rin silang magkakasama. So merong chemistry pa rin doon na nabubuo. I wanna ask in terms of the strategies, guys. Tingin nyo sino yung mas lalamang sa pare sa teams na to? Or kung ano man yung dapat nilang gawin as strategy? Healer strategy ba to? Or yung fighter strategy? Or kung ano mang strategy na pwede na ilabas? Do you think? Yasu, how about you? Ako for me, kung may lalamang man sa strat dito, I'll go for Geek Fam. Kasi they still have the essence, yung kumbaga disiplina when it comes to drafting na nagre-react sila in response doon sa draft nga nung kalaban. Na ika-counter nila yung kalaban when it comes to draft. Draft is a really, really big thing pagdating sa lahat ng series, sa lahat ng game. Kasi minsan sa draft pa lang makikita mo na kung sino yung may advantage sa may game. So I still see Geek Fam na sabihin natin, may disiplinang esports nga talaga pa rin dito yung Geek Fam. This week, parang medyo naglaylo. Feel ko sa kanila parang may ine-experiment sila for Geek Fam. They keep on picking Chang'o. When Chang'o, given yung kanyang damage, pero yung mobility is kind of questionable against dun sa drop ng kalaban sometimes. Yung interesting yung ating tail of the tape ngayon. It's gonna be Tets and Dogmen. Almost same position. Almost same yung kanilang KDA. Pero yung pagkakaiba nila is yung kanilang playstyle. Net worth average para kay Tets mas mataas. Ibig sabihin, mas nandun siya sa greedier side ng pagiging setter or yun nga, playmaker for the team. Pero yung hero damage, mas mataas dito si Dogmen. Ito, sila pa lang, nire-reflect nila yung parang strategy, yung parang identity ng players sa team. Correct me if I'm wrong, Prof. B. Yung Signal kasi medyo sa greedy side sila eh. Gusto nila nagpa-farm. While yung Geek Fam naman, laban sila ng laban. Tama ba ako dun sa akin na isip na yun? Actually, tama. Dahil alam naman natin, the style of Geek Fam as of now is the 1-3-1 rotation. Pag meron tayo 1-3-1, doon tayo sa lagi nagka-clash, di ba? While eto na mga Signal Ultra, bumabalik sila sa classic movement nila, the 1-2-2. Of course, the basic hero nang nagagaling sa kanila, which is hindi nila magatalo ng strategy nila, lalo sa bagong meta na 1-3-1 rotation. So, it's more about how you make the plays for the team. Exactly. Specifically for its team. Kasi parang pagkaiba talaga yung kanilang gustong gawin. Kasi farmer type talaga Signal Ultra. We know that from back in the day. Geek Fam, they won a team fight. But this time, a clash has to happen. Sino ang mas magaling mag-execute, sino mas magaling mag-rotate, and eventually mag-close out ng game. Ngayon, natanong, sino ang sa tingin niyong mananalo? Kanina, inuna natin si Yasu, Google natin yung Prof, B, ikaw muna mauna. 2-1 Geek Fam. Ba, ang bilis parang talagang pinag-isipan 2-1 Geek Fam para kay Prof B. How about you, Yasu? 2-1, 2 sa mananalo. Safety. Bakit ganun? 1 sa talo. Bakit ganun? Teka lang. So, you're saying na 2-1. I want to go for 2-1 Geek Fam. Pero I feel nagigil talaga din dito yung Signal Ultra. Okay. Kasi they really have to makahabol sa ating... They have to makahabol. Yes. Kumbaga, parang nakakawa si Coach Randall. They need to make habol na this Oo, time. they have to make habol talaga. They have to make Very win well. na sa last... Perfect. Maraming salamat, Yasu and Prof B. This time, papasa na natin sa malupit na tandem, Shinbu and Brothers. Please take it for our series number 2. Ladies and gentlemen, welcome to the first day of the Week 5 ng MPL. Kami ang yung magiging shoutcaster. I am Shinbu with the 1 for an eye. And I am Butters, the official dairy product of PHE Sports. Shinbu, this is a very important match, Sobra. especially for the side of Signal Ultra. Geek Fam right now, kailangan pa nila extra points to get to sabihin natin yung upper bracket ng ating playoffs. Everyone is playing for the playoffs right now. At kung ikaw ay totoong fan ng MPL, the upper bracket really matters. Noting the fact pa na this is the second to the last week
ng MPL. Gets? Isang linggo na lang ang natitira after this one. So, kumbaga, lumalaban yung mga teams natin. Nandito na naman tayo sa El Clasico moment na kapag mga huling linggo ng MPL, nakikilahok ka hindi para manalo, hindi para makalamang, kundi para mabuhay. Para mabuhay. Ayun na nga, it's a fight for survival. Right now, Signal Ultra, we don't really have a way to say na talagang laglag na sila. Some of the people say talaga na ganun na nga daw yung mangyayari. But right now, Signal Ultra, let me give them the benefit of the doubt. They're not looking that good, pero they will do everything to actually leverage themselves para ma-maximize sila kung ano man yung tsansa na meron pa sila ngayon. This is very rare. This is very rare from Signal Ultra. Again, ilang season na ang lumipas mula sa MPL. Ngayon lang natin nakita ang Signal Ultra. Simula pa, nung dati nilang pangalan as a team, which is, Digital Devils, di ba? Hindi sila bumagsak sa top 4. Pero having them, trying to cling in, trying to qualify for the top 8 man lang para makapasok sa playoffs. Para sa mga fans, hindi natin madalas nakikita yan. And at the same time, this is the first time na makakita tayo ng possible elimination Yun na nga ng isang kampiyon sa regular season. Yung pa, no? Previous champion, di ba? This is a previous champion. So, hindi sila pwede baliwalain. Pero right now, kung ikaw ay nasa taas, paramdam ko, tinitignan mo sa baba yung Signal Ultra ngayon. You have to watch out, guys, kasi for the longest time, since Season 1 to Season 3, meron tayo laging, kumbaga, parang finalists, no? Yung previous champion, nakakapasok siya sa top 4, sometimes nakakapasok sa semifinals, di ba? Nangyari lamang yun nung Season 3. Yes. Nung natalo yung Signal Ultra coming in from Bren Esports na nagharap sa finals ay ang Bren, tsaka Archangel. So, eto, ang daming mga pwedeng bagong mangyari. Mga bagay na hindi nyo pa nakita mula sa MPL. Anyway, let's head on to the draft. Again, GeekFam PH, one of the newer teams right now, trying to still find their proper groove dito sa ating regular season. For Signal Ultra, I have this feeling na parang babalik sila dun sa mga roles nila. Just seeing the heroes right now. Si Back Few to dito, basics, pinili yung si Lina. Si D, kinuha yung Croc. Those are the picks na parang alam mo nang sila yun eh. Napamahal no? Ng mga dati, lalo na yung Selena para dito kay Few. And of course, kung hindi siguro nakaban, kung hindi siguro nakaban yung show dito ni D, it might not have been a Grak, no? Baka yung banking sinecure ni D dito. Of course, after the ban ng Signal Ultra dito, which is the export, also the Kufra, ang pinili naman ng GeekFam, not hesitating, not thinking twice on picking up the Kimi, and of course, follow it up with two fighter strategy, which is a Terizla and also the Thams. So, GeekFam PH dito, they're actually trying to make the most out of the weakness na pinapakita ng Signal Ultra dito. Because the thing about the meta right now is ang daming utility na mga fighters na ginagamit. Yes, And yes. alam dito ng GeekFam na Yun yung pwede nakakatawa nila sa mga fighters ngayon. Mga fighters, pero ang taas ng utility. No? ang taas ng utility talaga nila. Kung iisipin mo, look at the wave clear of these guys. Yung tanking Terizla, capability. no? Tanking capability. 90% damage reduction for Terizla. Tapos yung thumbs dito, meron siyang Counter papakunat no? ng sarili niya. Yeah. So, you can't really say na kapag pumasok sila dito, they will only deal damage. Parang kapag pumasok sila dito, may tangka na rin nakasama. May frontline na sila, which is a heavy requirement for the Kimi, which is their first pick. Yeah. Oo. Signal Ultra dito will go for the Leo Mord. This is new to me. Kasi kung iisipin mo, for the longest time, si Yako ang nakikita natin gumamit ng Ng Leo. Leomord, yeah. Right now, sino ang gagamit ng Leo? Eson ba? Probably Eson. It's a possibility na si Eson nga ang umawak niyan. Kasi Tats Lolita yan no? Yeah. Tapos we have that mage again, or probably another core role onto Disenya. Of course, just a quick mention din ng mga bands dito. We get the Lilia remove ng GeekFam. Habang Hayabusa naman ang inalis ng Signal Ultra for the final pick. That would be another embattlement of their front line, which is the Esmeralda, at paparesan pa ang Kimi sa kanyang lane ng Digi. This is a very smart move coming out from GeekFam GeekFam PH. ganda nga Kinuha nila yung Digi over Estes, just realizing na hindi na ban yung Estes dito. And titignan mo yung heroes. You have, sabihin natin, Terizla, Thams, and the Esmeralda. Lahat yan Esmeralda, Estes enabled. Pero kasi, kailangan mo tignan yung damage output dito nung kalaban mo. Once you have the Leo Mord, kapag ka bumagsak yung buhay mo ng 30%,
lahat yun crit. Yeah, kahit may Hindi Estes kaya pa. habulin ng Estes yun. Estes yun, totoo. So, Oo. ang ginawa nila At dito, pag ano yan, pag kumpulang kayo, nag-AOE yung kita. Nag-AOE yung so, ang ginawa nila dito parang Shinbu, sabi ng Geek Fam, kung hindi namin kayo kaya talunin sa burst, talunin namin kayo sa isang laban na wala kayong disable at kaya namin kayo laruin. Oh, El Clasico nga eh. Not to mention yung lanes din ng Kimi dito. Parang secured na just because there is the Digi. But of course, alam din natin na kaya din naman may Digi. At first hand, alam na natin to. Nakita na natin to nung nakaraang mga metas din. May lulita rin kasi yung kabila talaga. Yes. You know, sige. Instead of the Estes, let's just go for the Digi. Let's not fight toe-to-toe in terms of sustain and damage kung sinong mas mabigat. Mang-counter na lang tayo diretso. Huwag tayo pumayag na mabagsakan tayo ng mga crowd controls na dinadala dito mula sa Signal. Lalo pat Tets is very proficient din on the Lolita. Okay, but at the same time, I'm leaning towards, sabihin na natin dito sa draft ng Geek Fam, kasi mas maganda talaga yung pagka-formulate nila. Pero there is also a chance for Signal Ultra to bait out the Time's Journey sa pamamagitan ng Abyssal Arrow. But Shinbu, let us go for the team rundown. Here we For go. the side of Geek Fam PH, going to be Kingpin. On the Kimi, Docben will play the Terizla, Escanor will be the Thams. Curtizy ang gagamit ng Esmeralda, and why not sa kanyang signature na Digi. Meanwhile, on the red side ay ang mga membro ng Signal Ultra. Few here for the Granger D. On to the Black Eson. Para naman sa Leomord Tets here for the Lolita and Desenia on the Selena. Alam mo men, for the longest time si why not favorite niya tong si Digi. Oo. Kahugis ata. Kahugis. Kumbaga, one with the hero. Oo. One with the hero. The Pero head, nung the head nagbalik, and hero that shapes together, stays together. Yun na lang. Not to mention din na nung nagbalik si Wynant on the professional play, di ba? Alam naman natin na pinaka-veteranong player dito ay si Wynant pagdating sa esports, not on Mobile Legends. Digi, ang una niyang kinapa, pero gera sila kaagad dito, mga kaibigan. And Desanya getting caught out. Desanya dito will be the first blood of the game. Geek Fam dito, ito yung start na hinahanap nila. Get one hero, take down one turret. That is how they play. Ganito laruin ang isang Kimi na lineup. Yes, of course. And of course, the Kimi will also be easily pushing this top lane. Outer turret. Mukhang with the wave clear that they have, they can easily work on that one. Habang may dueling naman na nangyayari dito kay D and Docman. Docman missing out the first kill onto D and just gonna be casting that towards the minion wave in the mid. They are looking really hot right now. Geek Fam PH. Ayaw talaga nila bigyan ng breathing room tong Signal Ultra. They will go to the mid lane. Try to take down another hero. Kapag ka nagawa nila yon, they might just try to go for another turret. Yun yung ayaw dito gawin ng Signal Ultra. Kasi kung iisipin mo, in terms of the economy ngayon, syempre yung mga creeps, yung respawn ng mga monsters natin, hindi pa ganun kadami. But at the same time, if you can amplify it with your turrets, mas magiging mabilis yan. Pero why not almost getting caught out? And look at that save! Sobrang bilis. May araw pa tumama dito para sa Esmeralda natin. Hindi na nakapagbigyan ng chance na makakuha at makaregain ng shield. Docman here na may kunat nga ba? Signal Ultra. Nakakuha ng dalawa. Mabilis yun. Trap si Docman dito. Pasok si Tex. Charge in na. Ista rin si Docman. Why not nag-respawn? Pumisa ang itlog. Dumating agad si Eson. At tinulak yung Digi noon. With the time journey getting proc there, no chance for Geek Fam to contest. And the turtle will go to Signal Ultra. Very nice move coming out from Signal Ultra. Nahuli nila yung dapat ma-pick off nila for the first instances of the fight. But right now, Eson and Escanor having a bit of a fight. Pero sabi ni Eson, mag-back out ako dyan. Wala na akong Phantom Steam. So, parang on the right groove. Hindi lang parang. So far, the first minute of our game, Signal Ultra here is on the right groove. That is a major team fight wonder though. But look at the gold here. Look at that just because of the domination game na pinakita dito ng Geek Fam onto the top lane side. Ngayon pa lamang pumantay ang gold. Nahuli pa si D noon. And of course, the ultimate will be casted ngayon because there's no chance that he can win that fight. That, magandang move yun galing kay D. Kung papansinin mo yung ginawa niya doon, he knew that he had the wild charge. Pero ang ginawa niya muna, pinilit niya si Docman gumamit ng penalty zone. Ngayon, sabi ni Docman, sige gagamitin ko na. Kung wala siyang wild charge ng mga panahon na yon, makukuha namin yung kill. Pero sabi ni D, nope, may wild charge ako. Sinayang ko ulti, sasayangin mo ulti ko, sinayang ko din ulti mo. Ult for ult, and actually very curious kung sino may mahabang ult dito. Mga kaibigan, Docman without any penalty zone, di rin, na wala namang pang wild charge doon. Hinahabol niya lang itong bato. O, di ba naglalaro lang sila? Di ba trip to Jerusalem? Wala, pareho naman silang bato eh. Pero kasi Ben, kapag may mga ganyan, yung mga ceasefire, yung mga tigil putukan, panalo Signal Ultra eh. Bakit? Kasi meron sila Abyssal Arrow eh. Ay, oo. Kapag ka more chances of throwing the arrows, more chances of hitting. Para lang yung
raffle. Parang raffle nga lang. Parang raffle lang yan. Yapi. Tapos pag nabunot ka, diba, may kasamang tax. Let's see here, Numinum Blast, kaagad. And of course, biglang binuksan dito ni Paring Wine at ganyan time journey. Wala pa rin pa tayo, mga babadilogs, karami na 2-man. Ultimate coming in from Dogman. Napisa, masaga buo ng Selena dito. Di nag-follow up. It's gonna be the terrace lang, Dogman going down pa rin. Geek Fam with a fight here. Double kill locked in by Curl Z. And I think this will be the turtle to be taken in by Geek Fam. Signal Ultra overestimating their damage a bit. Dogman dito, yes, the takedown nila, but at the cost of 3 heroes para sa side nila. Again, may damage dun si Kingpin. Tsaka si Curtsy. Nakakalibre dito yung Esmeralda tsaka yung Kimi. That is one problem. Baka may maling basa ngayon. Ang Signal Ultra doon, and that could lead for Geek Fam to actually take nice control of this game. They have a 3K gold lead. 3K gold lead dahil lang yun sa turrets, Shinbu. But right now, si Escanor dito, dahil wala na yung mga first turrets ng lahat ng lanes, he is free to go anywhere. nga pala, no? Yun yung tatak ng isang Tams. Tamus, oo. Na kapag kabukas na yan, at wala ka nang iniisip na turret, pwede mong gamitin yan as a way na makalabas ka doon sa may mga danger zones. Yeah. And not to mention, hindi ka locked sa isang lane. And now, ang ganda ng sitwasyon ni dito, ni paring Tams here, Escanor has the Bloodlux Axe already available, and on top of that, because of just this 2-1-2 KDL lock-in by the Esmeralda, very close in actually building that Feather of Heaven, not to mention available din sa kanyang Calamity Reaper. Lumabas si D, hindi nahagip at naabutan yung turtle dito, naglakad na lang si D, napadaan lang yung crack. Kayo naman. Okay, 1-1 na sila sa turtle dito. Yun yung isa sa mga pinakaayaw mangyari ng Signal Ultra, just knowing na snowball lineup yung ginagawa dito ng Geek Fam. You can't really afford to give them yung turtle. Nakuha nila yung una, yung pangalawa, kamuntikan nila i-contest kasi nandun si D sa isang spot na hindi siya makikita, pero medyo late yung kanyang pagpasok. Actually, paborito talaga ni D mag-contest ng turtle ever since nasa habit niya talaga magtago sa may side brush. One of the guys na very mindful in securing this kind of objective momentum there, done in by Eson. Pero ang problema dito, they're totally losing this inner bottom lane turret. Pasok si Curl Z, mga kaibigan. Bottom lane turret gonna be destroyed. And that's the job of the Kimi completed. Layo muna ang mga taga-Signal Ultra. Love nila na hindi rin sila pwede lumaban. Dogman dito, kinain niya mga kaibigan yung Rhapsody. Kinain niya yung Rhapsody. Masarap naman ata talaga yan. Dead Sonata, binato na ni Few dito, but the damage isn't really there. Wild Charge will be there. Pero mahuhuli ni Few. Actually dito si Esmeralda. Pero down yung time journey, they can complete this chase down. Eson here puts in the stop. Hindi naagip si Dogman doon habang nangi-slow lang yung mga slaughter sites din ni paring Escanor. Nakalayo ngayon nakatakas ang mga taga-Geek Fam of 6-minute 56-second Wing of the Apocalypse Queen onto Dogman. And kakakuha pa lang dito ni Few ng kanyang Bloodlust Axe. Dogman dito. Medyo nahuli siya pero they won't really force that kasi yung penalty zone, kapag ka nabato sa kanila at nagkumpul-kumpul na naman sila, there is a chance na tumumba yung dalawa sa kanila just because meron turret dun sa may area. Jubos yun. Oo, talagang mataas yung chance ang dalawa makuha pa dun. Mga kaibigan, 4-4 tayo ngayon and the gold lead of Geek Fam is still being stayed or maintained at the 4K mark. Also to mention that on top of the Apocalypse Queen, buti na lang yun yung first item pala dito talaga ni Dogman. So just because alam niya na meron tabs din na nagro-rotate na, he cannot really be greedy at the composition and just dinerecho na niya yung Apocalypse Queen kasi he knows that the next set of fight will be requiring him to be into the front line. A turtle is now up, ladies and gentlemen. Again, take note that Signal Ultra ay may wasak na 4 na torre dito sa mapa natin. Geek Fam, if they want to keep the momentum alive for their team, kailangan nila kunin yung turtle na yan. Why not dito nagbabato lang siya ng mga star? Yeah, just yung mga mababait na tao. Yeah, set stars, no, diba? Yung wala kang giveaway na ginagawa. Hindi mo kailangan manamit ng maikli. Pero sinisendan ka ng stars, diba? The audacity, ladies and gentlemen, to send stars. Magic yan. Magic. Basta the audacity. The audacity, ladies and gentlemen. Alam mo na, makamdam ko hindi nyo alam sinasabi na. Okay lang yan. Let us see here, the Barbier getting cold, dueling up with Eson, and clearly counter at Inferno. No chance of winning that one, lalo pa hindi mo madadala sa 30% yung buhay ng tanks dito. And naglalaway na ngayon mga kaibigan si Rockhart. Gustong-gusto niya yung skin na yun, nakakamdaman ko na. Courtesy dito, umahabol. Tets almost mowing down. Flicker will be used. No Numinum Blast Flicker for the next fight. Dogman dito, nagkahulihan pa. Why not mga kaibigan? Just throwing the reverse time. Pero hindi pa rin man-take down si D just because D, mataas din yung kanyang level dito. Mataas din yung kanyang level dito. Barring Butters, I do feel na yung Signal Ultra hindi na napagbibigyan ngayon na makalapit sa Geek Fam PH. I
need a very nice Luminous Blast. We need a very solid set. Pero si D, the campaign is still continued and carried on for this Lord. Pumupwesto siya pero hindi siya atrasan dito ni Baring Kingpin. Why not din na bumaka para hindi mabakapan dito si Baring D. Habang gumero naman sa amin mga membro ngayon ng signal. Kulang pa rin. Tododoyin. Escanor here na hindi nagpapapansin ng kanyang damage, ladies and gentlemen. As a few getting destroyed. Bonus na lang si Granger at double kill and lock there by Kurt Z. Men, sobrang kunat ni Wynat. Sobrang kunat ni Wynat. Nabuhay siya kay Few. Mas makunat pa siya dun sa manager nila. Oh my Ayaw God. magbigay ng jacket. Nahihiranig niya ako ngayon. And that's it, ladies and gentlemen. They will sustain this artillery minion. No one would want to give any rounds away in this MPL. And that is the round win here by GeekFam PH. And Geek Fam dito, 1 win away from taking the series dito sa Signal Ultra for a 2-0. Remember, this is life or death Situation. for Signal Ultra, and for Geek Fam, this only means better positioning pagdating ng playoffs. Isang napakabigat na hangin ang umiere ngayon dito sa ating venue para sa fans ng mga taga-Signal Ultra. That is clearly not the shape that we've seen and we've celebrated Signal Ultra in. But so far, it is what it is for the game. Geek Fam totally dominated that one. On a performance rating ng 7.9 para kay Kingpin dito. Parang hindi man lang na problema ang Kingy. Men, nasa tapat natin si Yako ngayon. Kanina si Yako umingiti. Oh my God, Ngayon, ladies and gentlemen. Well, we get the highlights. na. Yeah. Well, we will see. We will see. We still get the game 2 to be available and anything is still possible once you are all spawned in dito sa Land of Dawn. But talaga, so far, kanina sa laban, I didn't see any parts there na may lamang yung... God! God! Huwag mo kami kunin, God! Konti pa lang po yung nasa shoutcast namin! Hindi pa po ako kumikita! Minimum wage pa lang po kami. Ayun. Ang pakalakas ng ilaw. Well, di natin nakita yung highlights. Napakalakas ng ilaw. At nalaman yung minimum wage lang talaga yung mga Aztec. Hindi ko alam, mga kaibigan. Alright, that is one. Grabe. 1-0 in favor of Geek Fam, ladies and gentlemen. It's we still need to actually try to figure out then kung paano nga ba, ano ba yung chance dito may bawi yung Signal Ultra. Again, the lineup sa first hand sa unang tingin ng lineup, pwede ko pa rin masabi talaga, lamang doon yung lamang doon yung Geek Fam kasi ang solid ng Terizla. You have to remember that Terizla is one of the first priority picks naman ng laro natin. They got everything that they want in their front line, 'di ba? Esmeralda. Pero alam mo yun, parang hindi dapat ganun ka-one-sided yung game na yun, 'di ba? I think it's the willingness kasi ng Geek Fam to pick out of meta heroes. Na para sa akin ngayon Rafaela is better than Diggy. Estes is way better than Diggy. Pero ang sabi dito ng Geek Fam, hindi natin kailangan sumunod sa meta. Ang kailangan natin kunin yung hero na makakatulong talaga sa atin. Pinili nila yung Diggy even though it's outside of the meta. And they got their success. Ito nga yung sinasabi natin. You shouldn't really follow a meta just because ito yung sinet ng mga ibang tao. You should break the meta. Do not become meta minions. Be the meta creators. Kayo ang gumawa ng sariling yung trend. Find your own identity sa MPL and you will do great. Oo, pero again yung Geek Fam, isa rin sila sa mga laging teams ng MPL. At yun nga, so far yung Geek Fam minsan may mga kaiba talaga silang picks, 'di ba? Na dinadala even on the past matches, 'di ba? On the past weeks natin dito. I do feel kasi na parang hindi talaga ganun ka-familiar sa Why Not sa iba pang supports. No? Yung mga healing supports. That could be one. And ewan ko, of course, if you want to go into the playoffs, more so pag nasa playoffs ka, at least man lang, kung hindi mo susundan yung healing meta, may counter ka for it. Diba? May counter ka. And at the same time, ito yung naging trend ng MPL Those teams na sobrang bago ng meta, na nagbago yung roster, nagbago yung playstyle, sila yung nakakuha ng success. For example, Onyx, Sunsparks, they're getting a lot of success right now just because they have one new player sa side nila. Even Bren, dapat kasama din sila dito siguro kung hindi sila nagbago. Pero right now, just knowing na meron silang ibang bagong player na si Teng, it changed up the playstyle, hindi sila naging predictable.
Totoo. For Signal Ultra, nothing has really changed. Nothing has really changed. So, parang ano nangyari dito, what can you change without re-rostering? Oo, Probably the playstyle, probably the drafting patterns, probably the heroes na pinipick mo. Maraming ways para hindi magbago ng roster pero you can find that change. Yeah. Even, for example, even Archangel is having a really hard time right now getting those points at nasa top 8 sila dito, which is technically parang nasa danger zone na kayo eh. Nga eh, oo nga eh. And, ewan ko, especially kung, para sa akin no insult, pero para sa akin, ang Your team pinaka-simpleng strategy Yeah. sa ML is actually a Kimi strategy. It works really well talaga. As in, But at the same time, napaka-solid niya eh. you can't Pero, really run a Kimi lineup without the perfect chemistry. Oo, yun na nga eh. With the tsaka actually, may, again, kaya maganda yung Kimi strategy kasi nga, early game, alam naman natin na maikli ang Mobile Legends. Mobile Legends is a game not designed to drag out the game and fight for the late game. Wala pa rin ganong composition sa Mobile Legends. Yes, merong late game hero. Pero Your team walang is composition na, ay wait guys, ano muna tayo ha? Dahan-dahan muna sa early game. Babawi tayo sa late game. Wala pa rin ganon. Kaya naman talagang preferred si Kimi dito. Kaya naman, ang weakness niya lang is nagpa-plateau siya. At kapag, yun nga, walang magandang frontline or hindi nakapaglaro accordingly with the Kimi, Your ayun, team one of is your key picking. strengths sa team, awit Yeah. And that is one of the main reasons why Claude doesn't really get Your picked. team is Ah, picking. yeah, oo. Claude doesn't really get picked kasi comparing Claude to the other marksmen, sabihin natin Ranger or Carry, yung dalawang binanggit ko, meron silang innate ability to fight into the early game. Oo, yes. Claude, yes. wala. The only time you can fight with the Claude is when you pick up yung Demon Slayer sword mo. And that is only for one ultimate. And minsan nga, kulang pa nga yun eh. Your Di ba, team is- naalala Yeah, mo kulang nung time na sikat, malakas si Claude, yung time na yung BMI niya hindi pa Yeah. na-nerf, di ba? May requirement pa nga daw na, kaya inaagahan mo yung Demon Hunter Sword para kahit papano, the keyword is kahit papano makalaban ka, pero ang tunay talagang power spike niya, hindi one core item, di ba? Yeah. Two. Nire-require pa yung Golden Staff. Yeah, he needs a golden staff. Yeah. Just get the extra Raphael. hits and at the same time, i-stack mo yung first skill mo. First skill, yeah. When you get 10 stacks on that skill, more or less you're gonna deal maximum damage. But at the same time, Selena. kung napapansin mo yung Blazing Duet mo, Your walang team is binabawas. That picking. means you really have to go back to the jungle. You really have to go back into the lane to farm again. Para So that dumin. means, dinelay mo na naman yung teamfight capability nyo. Yun nga yung weird kay Claude, no? Kailangan niya mag-farm, pero yung ult niya, pang teamfight. No? Blazing Duet. Anyway, Your we go team back. is Clearly, down. walang magiging Claude dito sa laro natin. We have a Terizla ban there by Signal Ultra. I like that one. I really find Terizla very strong na talaga. Simula pa ng MSC and even stronger now. We got the Cho pa rin na ni-remove dito as the first pick priority ng Signal Ultra will be set onto the X-board. Gigfam naman, ayaw nila ipa-first pick ang Kimi. Wow, ayaw nila ipa-first pick ang Kimi tsaka Harit. These are pretty basic anti-blue side Yes. na ban. Oo. They know na kapag ka nakuha ng Signal Ultra yung Kimi, they are gonna have a hard time. Kasi Your team isa sila sa is mga down. pinaka-successful na nag-run Kimi. ng ganyan lineup. Yeah. And whenever they win a game sa Your MPL team is S3, picking. it's probably with the Kimi. Rock. They know how to Your run that. team is And picking. kung sasabihin natin dito na bakit nga ba, if you would look at the chemistry ng team na to, para sa akin, ito yung pinaka-tightly knit na group na meron kasi sila lang yung wala talagang binabago sa roster nila. Oo nga. They've Oo nga. been here for like 4 seasons already. Na yan Your pa rin team sila. is picking. Yun na nga eh. So, sa mga sumusuporta sa Signal Ultra, lalo na sa mga nandyan sa ating stream, sa mga namimirata, mga kaibigan, kahit nanonood kayo sa Pirata, supportahan nyo pa rin yung mga teams. Ladies and gents. Okay. Supportahan nyo kasi kailangan talaga ng mga Kagura. teams yan. Malaking bagay yan. May epekto rin yan. Ladies and gentlemen, for the lineup mentioned lang, we get the Thaps, Esmeraldas, which are being done. And of course, Kufra Grak, very strong frontline pa rin yung Gigfam dito. Yes. And still, no Estes, no Rafaela. How do you fight this? I mean, sa Gigfam pero yung ultra. Ay, eto paring Shin. Oh. Alam ko, mahilig ka sa Selena, pero sa totoo lang, the only one you can burst down here kapag The nabahaan Omen. ng Abyssal Arrow, it's going to be the Kagura. Yeah. Well, there is a probability na Estes yung matamaan mo, pero para sa akin, napakahirap gawin nun. Ay, may Estes ba sila? Wala Estes. Pwede, Esmeralda pala. Esme- Hindi oo, Estes. oo, oo. Pag Esmeralda yung tinamaan mo, there is a chance Yeah, na yeah. ma-take down mo Kung siya. walang shield, But at the same time, Pero paano pag mo... di mo na burst yun, Yeah.
pag tinalunan ka, nako, wala kang pangbawi. Pero So, men, ikaw kung ka, isipin diba? mo, kahit nga sabihin mo nakastan lang and you have the burst, anong kasiguraduhan mo na kapag ka nag-dash in ka doon, you go for Okay. the Garrote? Baka kalabas ka ng buhay. Oo, yun na nga. At anong kasiguraduhan mo Ma-starboard ka. na there is enough time for you to actually do 2 dashes Yeah. na ma-burst down mo siya at buhay ka pa. Minsan isang dash lang magagawa mo eh. Look at the lineup na ginawa dito ng Geek Fam PH. Sobrang kunat. Yeah, it's so kunat na, na lineup. Kunat talaga. Not to mention, Rafaela here, the only one that can benefit, I think, from the Rafaela is the export. Curious about the Akai. I feel na mas maganda yung composition nila nung Game 1 kumpara sa Game 2. Anyway, it is what it is. Let us dive into the game, guys. On the blue side, I have Signal Ultra. Essen here for the export. Di naman para sa Rafaela. Few here on the carry. That's for the Akai and Tisania. Syempre sa Selena. For the side of Geek Fam PH, going to be Escanor na umuwi gamit yung Tams Courtesy dito falling very low. Docmen on the Esmeralda. Docmen dito will be playing the Kufra. Why not as the Grok? And Kingpin will play that Kagura. And ito na nga yung sinasabi natin. May certain na hugis na hinahanap si Wynat kapag pumipili siya ng hero. Ano? Tingnan mo yung bilog. Big spell ulit, di ba? Shaolin ML. Shaolin ML. Wala rin kay paring Wynat dito. But yeah, you can actually see how our teams are playing this one conservatively. Nobody's going for any early invade. There's a good sense for that on the Signal Ultra side. Lalo pa sila naman na may carry dito. I still believe na kapag may late game, okay pa rin ang carry. Arrow onto the Kagura. And Kingpin dito, they're trying to run away. Docmen, mga kaibigan, trying to go for the save. The heal is there. Docmen dito still trying to fight. Abyss and Arrow won't really hit. Dito trying to go in. Dito will get the kill. Flicker in. What a play. Signal Ultra dito gets the first 2 kills of the game. And that is a very clean 2-0 there coming in from the Signal Ultra, making good use of the juggle, using the heal as well kay Rafaela. Si ano nga dito paring D, nag-dive pa nga ng konti. And yun mga kaibigan, yung top lane kanina, it was Geek Fam's control using the Kimi. This time, ibang story mga tol. Alam mo yung galawan na yun? Oh, Yung nag-flicker in para makakuha ng kill. Kaya ano yun Oh My Venus yun oh, may Venus Si pa. Oh My Venus pala na With the Rafaela, no? Oo. Pero, just looking at the idea na Geek Fam PH dito, they really have high HP bars. They have high, sabihin natin, damage reduction. Pero kasi, kapag umabot ng late game to, they don't really have a way to answer with the carry. Yeah, with the To carry. answer the carry. I don't think so. Then unless may burst talaga magawa dito of the Kagura, but you have to take note that Kingpin already has the one with the death here. Docmen, mga kaibigan, that's then hindi pa. Pero mukhang makukompleto nga with the X-Boards. Firaga going for the Okay, finisher. nice play coming out here from Tets. Tets dito gumulong sa may gitna. Inipit niya dun sa may kantong-kanto. And Signal Ultra dito, they're really trying to find an answer para kay Disanya na kapag ka may tumamang pana, sinasamahan nila. Yeah, and this is very nice. Oo. Sabihin nga natin na ang hirap nakaburst ng Selena sa larong to. Pero kung early game ba naman ang usapan, hindi malabo yan. Oo. Pero ayun nga Kuya Shane, ang ginagawa na lang dito, sige, tatama ako ng pana. Kapag tumama ako ng pana, Eson o sabihin natin, si Few, ikaw bahala mag-damage, hindi ko kakayanin ni Burst mag-isa to. Oo, hindi niya kasama-sama binabalik sila. Pero that means, they're really giving up, sabihin natin, lanes as well. Kasi when you're piling up your cores into one lane just to get a kill, that means May cost one yun. lane is Open. pushing. Yeah, is pushing One lane and is pushing. clearly yung resources no napupunta sa kabilang team. So, that is the quick assumption there. You have to make a nice surplus para sa lane na pinapadalahan nyo ng napakaraming membro at dito yun sa taas. Mga kaibigan, nag-cast si Docmen, wala ng pantalon. And that is actually available for Few to clear the minion waves ngayon. They will be backing out. Everyone is just steady, nag-aambahan lang. Pero iba ang kwento dito sa may baba. Double kill. But was that a 2v1? That was on the bottom lane, si But- Curtizy. Is that a 2v1? That was a 2v1. Look at the placement dito ng side ng Geek Fam. Walang makakatulong talaga sa kanila doon just because si Kagura nasa taas, si Kufra nasa taas, si Thams din, and si Why Not nandito sa may gitna. Totoo. That was a 2v1. And this isn't really the start na sabihin natin, they got a good start. Si but Esmeralda. when you want to carry that momentum, hindi yun yung mga moves na gusto mong mabigay. Yes, it's totally not the moves like Jagger na gusto mo makita, mga kaibigan. Although 1K pa rin, bumalik na naman ang Bitcoin para dito sa side ng Big Fam. And Mamaya, kanina nakita mo yung Bitcoin. Oh, diba? the Taas baba, audacity, taas mga baba. kaibigan, to actually just go 2v1 with Curtizy. Curtizy will find something
It's like magic. It's like magic. It's like magic. Okay. The audacity, pre. Indeed. Samahin ka mga kaibigan. So, we have a pause being called here for our game, ladies and gentlemen. I'm not so sure kung saan man nanggaling yon. But, for a quick review lang na nangyaring game, I do feel, actually, ang nakakalamang ngayon ay ang Geek Fam. But that is instantly just by sending a few members dun sa may top habang nakapatay pa. Di ba bumaligtad eh? Sila yung nagpadala ng resources Yes. sa may top lane side. Habang yung bottom lane side naman, mag-isa yung Esmeralda, siya pa yung naka-double kill. Yeah, and ito talaga kasi yung kailangan abusuhin ngayon ng Geek Fam. They have the early game potential na hinahanap nila, and all of the kills na nakuha dito ng Signal Ultra was because of one arrow hitting a hero. And kasi ngayon, kung isipin mo, tama yung sinabi mo eh, wala pang mga items dito itong mga tanky heroes na to. So in terms of just, just having, sabihin natin dito, yung capability na humarap, and we are gonna see a Hurricane Dance. And napakita mga kaibigan yung gumawa ng Hurricane Dance. Yes, and that was a very good camera angle. Yeah, instantly mga kaibigan, you get Desainia saying his goodbye. Nakaisa na naman dito ang Geek Fam PH. Ladies and gentlemen, I did mention na ang nakakapuawi na naman, nakakalamang sa larong pong to ay ang Geek Fam. Ang ganda ng simula ng Signal Ultra. That was a 4-0. Pero nakakagulat talaga yung mga ganitong mistakes. It's not even small. Lalo na sa ganitong early time ng ating laro, it is actually big and significant and impacting. Oo, pero Para sa laro ito, natin. Kufra going in, si Pew dito, inahabol-habol siya ng onte, bouncing ball palabas, Stockman dito, just letting his teammates secure kung ano man yung pinunta nila doon, which is 100% to turrets. Indeed, 100% on the turrets, ladies and gentlemen. At the 6-minute mark, you can actually see na nagkakalapit pa rin naman yung gold nila para steady lead there for the members of Geek Fam. And also on the Geek Fam side, again, we got the Esmeralda sitting on a 2-0-1. I could bet na meron na itong obvious naman yan. Meron na yung Calamity Reaper. The question is kung meron na rin Feather of Heaven. Pero yung Feather Heaven dito, hindi ko pa alam. That was a double kill on the top lane. Rafaela dito getting caught out. He will go down. Eson dito with the fire missiles. And hinatak ni Curl TC yung sarili niya papunta doon. Hindi siya tinamaan, pero nilapitan niya. Sabi niya, practice lang. Para kunyari gumana mga kaibigan. There goes the knockup, ladies and gentlemen. But of course, baback din si Paring Ison. Pinaga armor is already down. And that's the signal for Curl to go for the dive. That is the Feather of Heaven available na rin. Doon pa lang, Ison almost in kill range. They're good thing there is the shield. Yes, they don't get the kill on Eson, pero kills right now isn't really the top priority for Geek Fam. Oo. Alam nila dito na kapag ka napalit nila yung mundo ng Signal Ultra, si Kare dito wala mapapag-farman. Wala na. And actually, ito na yung phase ng game. Batters, makunat na sila ngayon. Makunat na sila ngayon. Why not on the middle of everything? Why Church dito to stop the nakapatay. Mga kaibigan, it's susunod dito na hindi buhay ay si Docman. Why not? 2 members already down coming in from Geek Fam. Signal here, posing for a comeback. The arrow not connecting onto any targets though. Pero they still will continue to go for the chase. There is stats actually habang si Escanor naman ay naka-AFK farm sa bot. Signal Ultra, they still really like this a certain playstyle na lalaban sila kapag may gamit na yung marksman nila. And they're not really picking those fights na ginagawa nila ngayon. Geek Fam dito, sila yung nag-force ng lahat ng pwedeng team fight. All of those 6 kills na nasa belt ngayon ng Signal Ultra was because of pick-offs. They don't really want to fight right now, pero kasi yung heroes dito ng Geek Fam PH, hindi ganun yung galaw eh. Once someone gets hit by the Abyssal Arrow, ang gagawin nila lahat, haharap. Oo, iharang, di ba? Hindi rin alam kung sino man nanalo pagdating doon sa duel. There's Curtsy, nanalo yan sa 2v1 against sa inyo. 1v1 pa kaya. Na-late na dating dito si Pew na ipit. And Pew here almost na-jipit mga kaibigan. Hindi na natin nantanan. Tets dito going in for the Hurricane Dance. Turns here with the Hurricane Dance ka naman. And of course, Docman once again. Huli comes, flicker out. Ginawa doon ni Barik D. At kita mo naman ang lamang dito ng Geek Fam as staple of the campaign in the bottom lane. This is this skirmish is probably gonna result into 2 turrets na makukuha ng side ng Geek Fam. Yeah. The Lord isn't really up right now. It will be up in 1 minute. 1 minute and 5 seconds. Nasa ganon. So, ibig sabihin dito, kailangan nila magantay ng onte. And si Why Not dito magbabato ng Guardian's Barrier just to,
try and block si D. Alam nila na ginagamit na yung flicker kanina. Oo. Kapag ka nahuli na yun, 100% that is going to be a kill on their side. Tapos na mga kaibigan. The Napster, there goes the damage. Still committed for that spell. At nagbaback and forth lamang na yung mga taga-membro ng Signal Ultra, especially that they have the Rafaela. That is nice. Dogman is down. Pero kita natin kung the-down din ba mga membro ng 4 na membro dito ng Geek Fam PH that decided to actually back off. And Kufra isn't really looking good for the side of Geek Fam PH dito. Kasi he is trying to get those knock-ups kay Few. Pero si Few dito nagiging matalino siya sa mga kanyang kinukuhang mga initiations. Pero mahuli lang si Why Not dito. Why Not will go down. That is a carry. That is a natural counter para sa kanya. And that is nice. Mga ganong classic pick-off para sa Signal Ultra. Sa gold Lord, ay resurrect bumabalik him soon. muli sa kanila. Sakto pa, lumabas yung Lord. And now let us see as things get seeded up into the map. Actually, medyo malungkot lang kasi yung mga nangyayaring pick-offs puro mali, no? Oo. Mga mistake ng bawat isa. Parang it's Pasa ng mali. really just a messy game. May pagka, Na both teams, they're Nagsosolo. actually having problems din converting those those aggressions sa ginagawa nila, those aggressive plays sa ginagawa nila. Tapos sila yung napaparusahan doon. Totoo. And all of the kills na nakukuha nila was just because they tried to go 2v1 katulad dun sa baba, 3v2, and they get punished kasi mas mabilis yung responde ng kabilang team. No, now what they need is to step up. Of course, eto na. Laban to para sa Lord, mga kaibigan. Todo ang mga teams ngayon na magko-converge. And let us see. This is one deciding fight to watch. As you can actually see, Curl Z and Dogman pinasimulan na yung Lord. Nakapwesto ngayon sila paring D. Andun din naman si paring Tens. Kita nila lahat ng isa't isa. May konting damage. Re-engage dito si Curl Z. They're gonna go for the chase on D. Falling Star Moon. On to the Rafaela. Walang flicker yan. Walang flicker yan ngayon. He will get caught out. Docman dito trying to go for Few. Few dito, masyadong mabilis ang utak. Sobrang advanced mag-isip. Why Not dito, inaabol nila. Hurricane Dance, flicker out. That will be the play. Oh my goodness, Hurricane Dance has to save his ally. And Tex dito will probably be the casualty. Pero si Eso na sa likod. Pinakalikod mga kaibigan, ginamit niya yung kanyang ikot din paatras. And that gives the signal for the Geek Fam to start this load. Delete Pero kasi sa kahit ibang ang- bansa yun, Pride Lizard. Kapit na kapit dito ang signal ha. Hindi pa rin sila umaatras. They still naman coming in from the Cobra. And of course, kita mo naman yung Selena ay mapupura. Si Kurt Z wala nang pake. Diretso na lang sa Lord. Dito mga pre, and you also got that still positioning himself. This is a very heavy miracle kung ma-still pa rin ito ng signal. At yun na nga, Geek Fam secures the Lord. May gamit ka kay Few, lahat finanel mo doon. But right now, Wala kung wala kayong frontline at laging mahuhuli dito yung mga tanks mo or your tanks have sabihin natin, another agenda Oo nga. kaysa protektahan ka. Oh, Wala kang oras para pumalo. malapit. Oo. Kasi nagamit na din nila yung Purify ni Few doon. Just Yeah. because of the Tyrant's Rage na ginawa kanina dito ni Docman. Kaya nga And hindi na Docman, sumama si Pew eh. sabi natin kanina si Docman dito, hindi nagiging maganda yung performance niya just because handa sa kanyang Signal Ultra. But, nung oras mga kaibigan, When it matters. nanalingat ng konti yung Signal Ultra, tumalon si Docman doon. Dalawa yun. Pinribble sila lahat. Oo, men. Alam mo kung ano nagawa niya ni Doc Ben? Ano? Nakadakma. Tama naman. Dinakma yung dalawa. Dinakma niya yung bola. Oo, man. Alam mo yung mga galawan ng mga basketball player, hinahawakan Ginawa pa lang ng ganyan. yan. Tapos sabi mo, pre, laki pala ng kamay mo. Ganun na ganun yung idea nun, men. Matik kay Doc Ben talaga. He who controls the rebound controls the game. Pero men, ginawa nila dito, paramdam ko, ito yung turo ng Geek Fam PH, yung turo ng manager ng Geek Fam PH. Ano? Lahat sila, pre, makunat. Yapping. Pakunatan. Mga kaibigan, that's another 2 minutes coming in from Docman. May immortality na pagkinagamit doon si paring Docman na maalam na. Of course, yung damage na wala. Sustain pa rin ang todo mga member dito ng mga Signal Ultra as they fight within the Lord. Kurt Z, di mag-re-engage doon. And Ison still holding on sa kanyang mismong ultimate. Ladies and gentlemen, the inhibitor turret already down. At alam na ng Geek Fam na wala silang gagawin dyan. So ngayon, lalayo na lamang or maybe we'll fight. There's Fury engaging. Why not agad nagro-rotating? Tensir, walang ultimation. At lalayo rin pa si paring Docman. And that's it. Ladies and gentlemen, ang init ngayon ng stand-up pero Signal Ultra will lose 1 inhibitor turret. Pero, alam mo that fight, si Few gusto niya talaga lumaban. Oo. As in, alam niya na Great. yun na yung pinaka-oras niya para tumulong, para humarap dun sa mga kalaban kasi kaya niyang patayin lahat yan. Only problem is,
Level wala na 15 resources yung mga kampi mo. Oo. Level 15 na si Pew. No? Okay na rin yung, actually, ang kasabay niya lang si Kurtzy lang. And I'm sure ako naka 2 core items din si Paring View. Closer on her on his 3rd core item. Baka nga naka 3rd core item na yun eh. So, napaka-threatening ni Pew dito. Guys, we would like to tell you, ano nang sitwasyon ng larong to sa basa po namin. This could be anybody's game na. This could be anybody's game. Pakuntian lang ng mali kasi we cannot sugarcoat it. Ang daming mali kanina. Ang daming mali na nangyayari dito. Tama Shin po doon. We can't really sugarcoat anything that you're seeing right now. What we see is what we say. And to be honest, sobrang dami talagang mali na nangyayari dito sa game na to just because alam mo yon, the little things na ginagawa nila doesn't really add up dun sa pinaka main goal. Butters, full core item para kay Pew. Naka-Apocalypse Queen din. Nanigurado na. Ganun siya gusto mabuhay sa larong to. He knows na kapos yung protection para sa kanya. Went for the Apocalypse Queen. Well, Apocalypse Queen scales really well then with a healer on your composition. And para sa akin kasi yung dash ng carry, it's more of a combat trick than to escape. Kasi kung papansin na may ibang marksman natin, yung pinaka-dash doon ni Granger, it is a combat trick but it is very limited, so you really use it to get out or probably get the kill. Or pang-reset. Pang-reset. Pero si Claude, isipin mo, si Claude na medyo wala na sa meta ngayon, ano ba yung ginagawa ng BMA niya? So we can get to another area na sobrang safe niya. At kapag malayo. ka nag-blazing duet siya tapos medyo alanganan, he can just go back there given na hindi siya ma-stun or ma-silence. Bantay. Pero kasi, ang carry, ang gusto niya, ginagamit niyan para ikot-ikutan ka eh. Lord, resurrecting soon. Just because yung Phantom Step, meron din niyang binabato na isang physical attack. May isang bonus. Na Kaya naipag-stack nagiging reset din. eh. Yes. Kaya nga may reset yung Phantom Step. Kaya ang ganda ng Phantom Step actually pag duel dito sa carry. Kapag nakaka-second hit ka na, mag-Phantom Step ka para automatic fort agad. Naka-fort ka kaagad. Naka-double. Naka-golden staff. Diba? Pag na-rack up mo yung golden staff dito, automatic yan. Kada Phantom Step mo may proc yung true damage percentage. Let us see, ladies and gentlemen, another Lord Respondent dito sa ating mapa. Geek Fam versus Signal Ultra. 1-0 na po in favor of Geek Fam. Signal Ultra is clearly fighting for their lives here in this Game 2 of our second series. It's do or die for the side of Signal Ultra for Geek Fam PH. They want to cement themselves as one of the new top dogs na meron tayo dito sa PH scene. Docman dito going head-to-head against Tets. Nako, why not here? Of course, the Wild Source getting burned. Na maalam na doon mga kaibigan yung kanyang immortality. D in the position, quite awkward. Nakatakas si D. Ladies and gentlemen, Kurtzy naman dueling up with Paring View habang binibisit nila at nilalaro din yung Lord. And now we got this bottom lane as well getting pushed ng mga taga-Signal Ultra. Braminion Wave is a bit off on the bottom habang may iba rin na nagpe-pressure. And that's Geek Fam Stam who's pushing for the mid. Docman, Curtizi, Kingpin, they're in the territory of the Lord Here we right go, now, ladies and Docman! gentlemen. Pumasok agad sila mga kaibigan. Of course, Stockman into the middle side. Di pa rin nakuli si Pew. At tumitira pa rin si Kurtzy. Gusto lang ikutan yung Lord dito. Doon siya kumukuha ng kanyang shield. Mga kaibigan, patay yung Tamos kagad coming from the Selena. Si Pew! Si Pew! Pew there is getting destroyed. Kurtzy securing him. And of course, you got Signal nakabawi lang rin. Nakabawi ang Signal dito. Kingpin's still trying to fight. Pero sa may Signal! kita mga kaibigan yung Kufra. And that is going to be a team wipe for the side of Signal Ultra. And the thing there is after the kill against the Tamos, mga kaibigan, pwede nilang matapos yung Torre lamang. Probably an inhibitor chariot with this kind of dead timers, pero tingnan mo ginagawa nila. Tinatangkap nila yung tira ng Torre. They want to finish this. The shortest dead timers at 14 seconds. Kaya nga bang tapusin ito ng Signal Ultra? They're looking into want the to core. finish. They really need some more. They really want to finish They want to this. finish this, Signal ladies and Ultra. gentlemen. It's going to be a 1-1. Wow. Grabe. That game was a roller coaster of emotions. I can even hear the English stream saying wow then at the same time. Oh my God. Wow. Wow. That wasn't really the cleanest of games Oo, for hindi both talaga. teams. Pero, alam mo yon, hindi malinis. We're seeing Uncle Joy signaling the 1-1 already. Everyone, it's in everyone's surprise din na nangyayari dito ngayon sa ating venue, mga kaibigan. Kahit ako di ko in-expect yun. And we are actually seeing Geek Fam dito. Oo. They're not
really in any sense na parang dapat talaga parang natalo dapat talaga sila doon. It didn't really make sense. Kaya sa totoo lang, they got View. View was the only one who can take those them down. Yeah. Pero by the moment that they collapsed on the Few, after the kill on the Few, and they thought they can fight, nasalo nila yung buong Firaga armor. Oh. Nasalo nila yung buong sabog. That was a fight that they shouldn't have lost. Yun nga, dapat hindi. Nagamit yung Hurricane Dance ng Oo, maaga. nagamit din No? Nagamit yung Hurricane Ang Dance ng maaga. panalo dun, ang naka-clean up dun si Eson. Very interesting. I think may traps din. Feeling ko may traps din si Desanya doon. Nag-AOE lahat ng pwedeng ipa-AOE. Feeling ko. And you have to remember, they're building armor. Yeah. Armor against physical attack. Wala silang pang-defend against the traps here of Selena. That's why ngayon ko lang na-realize kung bakit ang bilis na burst ni Desanya dito, yung Thames Dead. Yeah. That could be one. Like, I actually, di na natin makikita yung item check, pero I doubt na, ayan yan yung penalty fight. Sumabog Firaga armor. Boom. Sumabog sila bigla. Si Sila Eson doon with the play. That was the last insanity, just going in. Crazy. Firaga armor just grabe. popping out. Nag-overheat sila lahat. They went into an area na hindi talaga nila kaya lumaban. And that is going to be a 1-1. We will be heading to a game number 3. Crazy, ladies and Signal Ultra fighting for dear life. Fighting for tournament life. Itong week 5 natin, napanood nyo yung laban kanina ng EVOS tsaka SGD, parang feeling ko buong team, tayo ngayon greatest games. Alam mo, men, ito yung tinatawag na tapos na yung kapaan stage. Oo. Nagkaroon na ng kapaan lahat ng team. Not literally. But kung iisipin mo, The audacity, man. the audacity for them, na maging maging kampante sa sarili nila. And I think for Geek Fam, that was the only fatal flaw na meron yung light up nila. They had all the means to go in. And when you have all the means, sometimes there is a chance that you go complacent. Kapag naging complacent ka, naging pabaya ka, Hirap na hindi pa pabor. Oo, alam mo, sa mga casters natin, lalo na yung casting team natin, sobrang sinusubaybayan nila itong laro. Curious sila, sobrang importante sa kanila malaman kung sino ba nanalo sa caster team kasi etneb lang yung kwentuhan din natin dito. And the thing here is that ikaw, palagay mo, ang hirap i-predict. Ang hirap i-predict nitong This game. is very hard to predict. It's very hard to But predict. right now, Signal Ultra, they need to show another strategy. Yeah. And nagkaroon ng switch blue side na ulit ang Geek Fam dito. Whoever- so take note Your pwede team kumini is to. banished. Whoever is on the blue side, Baka. nananalo. Yeah, well, that's the story running right now. The question here is Signal Ultra, will they ban the Kimi? That's the question. They will ban the Kimi. So they will ban Your the Kimi. team That is leaves the picking. Esmeralda open. Terizla is also open. I would have guessed that this would be a Terizla habang Grak naman ay mapupunta ulit kay D. Pero alam mo, ako naniniwala ako, there is the Terizla open, and Terizla is a first pick material hero. Oo. Ngayon, para side ng Geek Fam. Pero kasi natanggal na din yung X-Borg Kasi yan lang talaga yung mga nag-aaway-aaway for first pick. Kimi, Your team is Terizla, picking. and X-Borg. So, Export Grak. Hindi, nakaban yung Export pala. Nakaban Yeah. yung Export. No? So, dahil naban na yung dalawa, so Geek Fam dito, they're probably just gonna go for those heroes. Signal Your Ultra, team they is still picking. pick the Selena. Selena dito has been their saving grace for a lot of games. We do know that this is one of their best heroes. Napatunayan na nila to. This is proven and tested. 100%. Napagana nila to dati. Yeah. For the, sabihin natin, for the grand finals na nanalo sila ng championship, season 2. Ito yung secret weapon na nilabas nila sa may bread. Trademark na to. Trademark. This is a na, trademark. Trademark na to ng Signal Ultra, yung Selena talaga. The question here is now they're removing the Thames. So, alam mo yan, I'm curious ngayon ko lang napansin na yung Signal Ultra, they're not really big on the Kufra, no? Parang hindi lagi talaga nila pinipili yung Kufra dito. So, they're thinking na bawasan yung front line ng Geek Fam by removing the Your Thames and team picking is it for banished. themselves. But what happens is, again, empowered pa rin yung frontline dito just because of the Kufra and also the Esmeralda. But they've decided na yung Rafaela sa kanila pa rin. So they will just go for the Rafaela and it worked for that game 1, for that game 2. Maybe it will work for this game 3.
Okay. So, Kuya Shinbu, Oh. we still have 2 series. Pagkatapos na ito, we still have Execration versus Onage. Oo, and We still Brent have Bren versus Archangel. Archangel. Bibigat nga eh. Bakit ko sinabi yon? Because that will dictate Your the team chances is banned. dito nung tatlong team na yon. Namely, Signal Ultra, Onage, and Archangel. Kung sino nga ba yung makakakuha nung top 8 spot natin and will proceed pala, no? to the playoffs. Tatandaan nyo, ang trend ng MPL, when you're on the 9th and 10th place, you get eliminated Oo. from the MPL. Ang init ng sitwasyon talaga pag sa pang 9th and 8th, no? Doon talaga eh. Yung 10th parang nating tulos ka ngayon, nating tuwing. Yeah, pero kasi Your team dati is picking. scoring system tayo Oo. na 3 points, 2 points, 1 Oo, point, oo. 2 points sa panalo, Oo. 1 point sa Right, talo. correct, minus. Ngayon, okay. right, correct minus wrong. Right minus wrong. Right, Ngayon, right minus wrong kasi tayo. Oo. So, Wins minus defeats. Your Yeah, team so, is picking. think about it. Pagka nanalo ka dito, you get points. If you lose the next day, you lose those points. Yeah, totally. So, yun yung nagiging great equalizer natin dito. So, not all teams are sure. Kaya nga yung rankings no, Butters, napaka-erratic. Taas-baba ngayon yung Taas-baba. mga teams, mapapansin mo. Except sa tulad ni Onyx na hindi natatalo Oo. talaga. Mas gusto ko nga to eh. Mas gusto ko nga to actually. Geek Fam dito, they Your stick team with is that picking. Estes pick dahil walang Leomord dito sa may kabila. If Signal Ultra picks a Leo right now, it would be very greedy kasi ibig sabihin nun magiging utility thumbs to. Yeah. Which is not really gonna give them the utility they need. Yung utility thumbs kasi na ginagawa usually is okay? Bruno. Oh! It gets locked in, ladies and gentlemen. And let's go! Bruno! Si Bruno Mars, mga kaibigan. A very interesting draft here and there. Bruno is very strong right now, actually. Pero again, alam naman natin yung inherent weakness ni Bruno kumpara sa mga obvious na marksman katulad ni Granger or Carry. Granger might have been available pero prefer talaga nila yung Bruno ngayon. Well, the best part about Bruno, he's very mobile. Diba? He's very mobile na ngayon. At tatandaan natin mga kaibigan, ang mga soccer boy, Oh, ano? matitibay ang mga binti. Ang binti, oh. Malalakas ang mga paa. Na nakakastan. Nakakastan yung mga ganyan. Bruno dito getting picked. Si Bruno ngayon, ang ganda ng update sa kanya kasi realistic na si Bruno ngayon. 'Di ba dati ngayon pag bumabato ng bola si Bruno, pag sumisipa yung bola, bumabalik, pinupulot niya, 'di ba? Dati kasi yung Bruno may namumuong bola sa paa niya eh. Anli bola siya noon eh. Oo. Oh, ngayon realistic na. Well, So, ibig sabihin dito, shadow football. shadow football probably. Shadow football. Yung yung sa European football, hindi yung may ganun ba? American football. Ang American football dito kasi si Grak eh. Well, the interesting part there is that, yeah, kidding aside, Bruno is actually strong right now. The crits are higher on him, are better on him. Empowered yung kanyang auto-attacks dito as long as nakukuha niya yung kanyang bola. Pero kung squishiness pa ang usapan, it's still the same squishy Bruno back then, kahit bago pa siya rework. So that is one question. Signal Ultra putting their money on this. Well, it's Signal Ultra eh. Naalala mo, diba? Parang naalala mo yung dating Signal Ultra na pag pumipili sila ng bagong pick, tapos biglang gumagana. Yun yung fun na naalala natin kay Signal Ultra. I get the idea why they picked the Bruno. Rafaela. Why they picked the Bruno. Kasi kung isipin mo, si Wynot dito, anong gagawin niya? Heal. Hilig galing, Kapag kasi Few, hindi nila maabot at tuloy-tuloy yung abot yung kuha ni Few dun sa may bola. That means increased damage. Oh, yeah. And there is going to be a time na kapag nasalo niya yon, hindi na mahahabol ni Wynot yung buong damage output na ginagawa ni Few. Pero kasi ang pinakakailangan isipin dyan is kung kaya nyo bang i-pick up yung fight na sobrang tagal. Oo. And let us see on this one. Tumalon ulit si parang Disanya dito. Nakuha nila yung combo. Nakumpleto naman. That is a good thing. Pero si Kingpin buwelong-buwelo sa kanyang bumbumpaw. Mga kaibigan, heal lang down. Ginagawa dito ni paring Dingdongman gonna be going down and on to Kingpin. And it's gonna be a 3-4-1. Signal Ultra takes control of the first 1-minute game. Netong ating yan. Ito. Ang ganda na ginawa nila doon. But on the top lane, Few will get dive. Tutumba dito si Few just because meron ng falling star moon dito si Curtizy. Pareho nilang naparusahan yung magkabilang lanes. Yeah, so at least may bawi doon, no? So 2-3 tayo ngayon. Hindi pa rin nagkakalayuan ng gold.
I'm just very excited makita lang yung transition to from mid game to late game kasi dun online dapat ang Bruno. Pero ngayon nadali si Paring Pew, so could be one question. Eldo Marksman basta hindi siya makap ng ikalawang beses, magiging okay lang din naman. And look at this. Look at the connection na meron sila dito. Why not will put his skill on the floor. Kapag nandun ka sa may loob, you will actually get stunned if you leave that circle. So that means, mas madaming oras dito si Bruno pagsisipain ka. Literal, ito yung tinatawag nating, hindi naman, paramdam ko dahil nasa Southeast Asia tayo. Ano? Dapat natin tawagin yan, sepak takraw. Oo. Tayo lang naman actually sa Southeast Asia yung pilit na pilit sa basketball. Oo. Sa totoo Meron lang, tayong sepak takraw. Sa totoo lang ang Southeast Asia talaga, mga foot sports ang ginagawa. Pero we will see, ladies and gentlemen, may Mobile Legends naman tayo ngayon. Nobody's rotating for the turtle, but you can actually see the distribution of traps delivered here coming in from the Selena of Desenia. I do feel na wala ring propensity na maging agresibo dito mga taga-Signal Ultra because they know that if they're gonna be fighting, it will be just 4v5s. Malayo pa bago sumama sa kanila si Paring Pew. Pero alam mo, si Pew dito nakapag-farm Oh, yeah. Kumbaga, naiiwan sa kusina si Pew dito. Kinukuha niya lang lahat ng pwede niya kunin. Right now, the turtle is really being contested by the side of Signal Ultra. Yeah, ang may dito, parang way ahead is si Kurt Z kasi nakaka-rotate si Kurt Z freely between the lanes of top and also mid lane. At may kapare siya syempre ng Estes. So, they are banking on this Esmeralda getting fed. Pero si Pew di rin nalalayon. Kung level 7 si Kurt Z, anytime malapit na rin sa level 6 itong si Pew. Here we go. They went for the jab, mga kaibigan. Onto the turtle document, mga kaibigan. 10% na rin yung turtle. 5% and it will be secured here by Desenia. And now, a bit down going onto that Lilia. And dalawa na nakuha major objective. Hoy, tinamaan na! Bisa laraw! Grabe naman dito. Eson, mga kaibigan. Umalis na siya dito. Desanya getting caught out. Desanya dito. Sinusubukan tumakas. But the heels are there. Falling Starmoon. Napadod dito kay Eson. Eson will go for the jump out. Eson dito with the slaughtering sights. Pero tutumba siya dito na Tesla. And that was a successful skirmish for the side of Geek Fam. Geek Fam, yes. An answer skirmish. Take note na yung Lord nakuha dito ng Signal Ultra. Ang problema lang, instead of 1, dalawa ang nawala from the Signal. So, kung 1 for 1 man lang sana, that could have been okay. Pero ang nagpalala pa doon is of the first turret sa may mid lane, no? Outer turret na push dito ng Geek Fam. And also, Kurtzy dito, good thing na lang hindi niya nakukuha yung kills. It is actually why not na nakakuha ngayon ng good chunk of kills para sa laro. May assist nga lang si Kurtzy. So, Kaya hindi ka ba kinakabahan? Ha? Hindi ka ba kinakabahan? Saan? Men, kapag ka naging successful yung Signal Ultra dito, pag naglaro tayo mamaya, puro Bruno kami Ay, natin. oo, sure yan. Men, it's time. it's time, Bruno. It's time. It's time. If you can't beat them, join them. Tayo pumili, pre. Pag dumating yung Japanese, pag dumating yung Japayuki natin, surely, Bruno yun. Bruno yun. Mukha nga siyang Bruno din. Sarap ispain. Huwag nyo nahanapin yung wala. Huwag nyo nahanapin yung wala. Pero, Kuya Shinbu, mabalik tayo doon sa pinag-uusapan natin kanina. Huwag na natin pag-usapan yung wala. Yung Japayuki, huwag na pag-usapan yung wala. As you can actually see your Signal, nag-re-engage Kalsi dito. Matapang pero he knows that he has the sustain under the Estes. He's just beating in. But ang gilik ni T sa ganyang cut, no? Mula sa likod nagagaling yung Rafaela. Pero ang hirap din ng time na yun. Nagkakalas-kalas na at mukhang may disaster pa na madadala para ay Desanya. It's gonna be the kill secured by the Kufra. D under the turret. Bonus round na lang siya. A double kill after D. Hindi kasi talaga pwede yung dito, yung Signal Ultra lumaban sa lane ni Few. Dapat medyo ilayo nila. Ilayo talaga nila. Kasi men, sa ngayon, wala pang damage si Few. Men. Kahit sumipa siya dyan hanggang sa magka-sprain siya, magka-cramps. Yung bola niya butas pa. Yung bola niya butas pa ngayon. Mamaya-maya, pagka nakuha niya na yung gamit niya, pagka nagka-pera bola niya, dito, pa lang? malalagyan na spikes yung bola niya. Yung bola niya, Rambo pa lang. Rambo pa lang. Di ba Spalding? Spalding ba? Hindi. Hindi ko rin alam yung bola ng basketball yun Uy, pero pag sinipa mo bola ng basketball, solid yun, ha? Hapdi nun, pag nabola. Mamaya, makakasali ng yan. Yapi. Manchester. Demon Hunter Sword, available. On his way also on building, probably. Ano kaya to? Sweep boots, okay. I'm not so sure kung anong item decisions para kay Bruno. Minsan kasi ang alam ko, kinikrit ka agad. Pero gusto niya kasi talaga dito makasipa siya ng sobrang dami. So, attack speeders. Attack speed talaga. The more you can stack, the more you can, just win yung mga fights ng mas maaga. Pero look at this Curtizy dito just going in. Tumba yung dalawang tao dito.
for the side of Signal Ultra. Few Oh, dito, diba? sinisipa niya lahat Diba? ng pwedeng isipain. Tumbang presa, Kung pwede eh, niya lang ibato yung sapatos niya, binato niya na dito eh. Sobrang galit mo, Oo, no? sobrang galit. Huwag yung ano yung kampi ko. Alam mo yung sa patintero, yung kapag natalo kayo, papaluin ng tsinelas yung paa mo. Tapos merong... Sobrang hardcore naman ng pagkabata mo. Tapos merong isang Falcons na makikipalo lang. Hindi naman siya yung nanalong team. Bigla na lang papalo. Gero sila dito sa may mismong top, mga kaibigan. It is totally non-stop. That match is here of King Fam. And you can actually see here na namaalam na naman si Paring D. Eson checking the backline here. And on to Wynat. Dalawa na patay niya. Dalawang kanya na biktima. May bawing nagawa ngayon. Ang Signal Ultra. Bonus na lang yung nakill din ni Desanya. And what a nice play coming out from Tets. Ito na kaya na-expect natin. Ito yung Tets na lumalabas kapag kailangan siya ng team niya. Gangster Tets. Yung gangster Tets. Nawala yung pagiging gangster ni Tets. Naging schoolboy Tets siya. For a time, yeah. For a time. Ang masaya doon, habang nagpo-push si Pew dito, habang nagpo-push yung Geek Fam, Pew is actually pushing the bottom lane. At ang ganda rin ang ultimate na ginawa ni Tets talaga dito. Ginangster niya yung Terizla after the penalty zone. They won't go for the dive, pero the third push is completed. Ang galing sumalo dito ni Pew. Oo nga eh, connection silang dalawa eh. Ang galing sumalo dito ni Pew. Kumbaga lahat ng sipa niya. Lahat ng sipa niya, 10 out of 10. Actually, ang magaling pa dito, ang galing niya mag-epektos ng bola. Alam mo, pag sinisipa niya yung bola, bumubumerang pabalik. Ang hirap nun ha, may spin na kailangan dun. Oo, men. Alam mo, kapag ganun yung mga nangyayari, usually kasi, kapag sinipa mo yung bola, ang mangyayari dyan, it's either babalik lang sa'yo. Depende yung sipa mo, o gugulong lang. Oh, may epektos eh. Dapat normally ako pag sinisipa mo bola, gugulong lang eh. No? Pero men, hindi pa nabubutas yung, ano niya. Bola niya, umiilaw eh. Isipin mo men, yung mga kalaban niya dito, ang Neon. tulis. Pero hindi ba nawawala ng hangin yung bola na yan? Kung nabato niya. Ano kaya bola to? May damage yan eh. Yan yung libre, yun yung binibenta sa school. Isipin mo, sipahin mo si Terisla niyan. Tinan mo yung hammer ni Terisla, may spikes. Yung armor niya nga rin eh. May Oo. spikes nga rin. Paano nabubuhay yung bola? Ang lupit nga ng logic ng hero natin. Pero mahapdi na ha. Mahapdi Dong, na. paano Ice na Queen yan? one? 2 core items na yan. Ice Queen 1, boy. Ice Queen 1? Si ano, Esme. Ah, okay. Tingnan natin. Gusto yata talaga yung chase down. May slow mo lang. Dito ng Tondo si Paring View. Arrow para sa Estes. Not really that worded and not really the bestest. Then na option para ma-engage dito sa mga taga-Geek Fam. Sumugot na sila mga kaibigan. And you can actually see the kill first down into the Kufra. Nakapirit lang dito ng Tondo si Paring View. May bumili pa yung ating Rafaela with the Courage Mash. And of course, atras na lang din kaagad ang mga membro dito ng Geek Fam. Split push ngayon ang gagawin doon ni Paring Eson. Kung ano man yung naging aggressive plays na ginawa kanina ng Geek Fam PH, tinatanggal nila yun sa katawan nila. It costed them the game earlier. Right now, they Nako. want to be safe as possible. Yeah, pero ang ganda ng sitwasyon ngayon dito ng mga taga-Signal Ultra. Round 2, patay dito, Estes din. Mismo as they go for the push onto that inner top lane turret. Laro not connecting once again, hindi makapasok si Paring Currency. Probably itong Ice Skin 1 will hurt him. No? Hindi siya makaka-combat ngayon, naging utility tuloy. Yung Esmeralda. Pero doon sa may pinakataas, penalty zone, di pa rin nahagip dito si Paring View. At kahit ng Tondo dito, ang pinakamahapting bola sa Mobile Legends. Lahat talaga na ng bola. Pero Curtis, Hassel! pumasok na Falling Star Moon! Tinamaan sila lahat ng bulala! Pero umahapal dito yung Signal Ultra! Signal Ultra! They really want Pinulahan to na win! Signal Pinulahan na. Ultra! Di niya na pinihulog yung bola. Nag-melee mount na si Paring View. And they're able to wipe out 4 members Sa there. sobrang of inis Geek ni Fam. Pew! Alam mo ginawa niya? Ano? Kinuha niya yung bola, binato niya sa mukha! Nag-dribble! Naging dodgeball! Nag-dribble na. Nag-dribble na. Oh my God. That's a total surprise. Again, the one with the better control ng laro kung dapat ay ang King Fam. Pero ganito nga ba talaga ka-threatening ang Bruno? Mga kaibigan, sa mga viewers natin, maghanda kayo. Magra-rank kayo mamaya. Teammates nyo, instant lock in Bruno. Oh men, favorite ng mga kids. Para si Pew, idol ng mga kids. Kaya naman pala. Kaya naman pala. Oo, baka feeling ko ano na rin ako eh, Bruno only din eh. Si Pew nag-inspire sa akin mag-Selena eh. Oo. Mag-Bruno ka na din. Pero kamukha ni Manjin yan. Bruno Mars din. Huwag nyo na hanapin ang wala. Huwag nyo na hanapin ang- You get the Raptor Machete available dito. Also on its way on building that Circus Fury. Mas lalo lang hapdi yan. Wala pang may blade armor dito. Ngayon pa lamang bumubuo ng leather jerkin yung kanilang mga tanks. Oo. Wala talagang defensive item against... Hindi nila pinansin nung Di una. pinansin. Sabi nila ano yung Bruno na yan. Gagawin Oo. sa amin yan. Tutorial hero daw. Ngayon, may endless battle. May Demon Hunter Sword. Oh my God.
Paano yun? Pero si Eson. Si Eson na naging casualty. Bruno na nga ba? Matagal Uy, yan na nakaka-counter lumalaban si pero Eson! diba? Lifesteal Lumalaban Lords, si oh! Eson! Tingnan mo, pampaliwan, oh! May lifesteal pa rin yan. Mamba out. Pawala rin counter at inferno. Ay, Hindi na patay si Eson! Eson. Oh my God! We have here the push being completed here by Signal Ultra. Bottom lane inhibitor turret, ladies and gentlemen. And Courage Pass is activated. Hindi pinapauwi yung Kupra! Hindi pinapauwi yung Kupra! Ayaw nila sa Kupra! Tinutusta lahat ng tissue sa balat ni Cobra dito, mga kaibigan. As an inhibitor turret in the middle is already gone. Pinalikan si Paring Doc. Oh, gumugusto ka. Si Document dito na! Signal Ultra! Oh my God! The Signal Ultra! Kamunti ka na silang hindi makapalag dahil sa Bruno pick nila. But right now, the Bruno pick is doing wonders for them. 24 karat magic, mga Oh, pre! kaibigan. Ayun, oh. Solid! 24K, ladies and gentlemen. Why not here? Ang update. Ang update, dalawang bola pa lang yun. Wala pang pa 3 points ngayon. Few here to the front line. Men! Kinalo yung Shaolin MN ng Shaolin Soccer! Shaolin Soccer. Wala! Hindi kaya! Hindi kaya ni Mano! Oh my goodness! Geek Fam dito! Diyan mo sa side daw, si Paring Pew. Shaolin Soccer, Oh ladies my- and gentlemen. And that's gonna be currency. That's it. That's it, ladies and gentlemen. They're gonna go for the core. And this series is won by Signal Ultra. Shaolin Soccer over Shaolin ML! May ganun naman pala. May Bruno pick naman pala. Whoever brings change to this tournament will get the win. Oo, That trend is still happening and I don't think that trend will change totoo. in the regular season. Kung sinong willing gumambol, no? Kung sinong Oo. willing gumambol. Kung sinong G lumaban. That was fun. That was a hell of fun. Again, that game is supposed to be in the lead there by the Geek Fam squad. And, you know, the Bruno pick is getting crimped and crimped. Men, Pinapahirapan lalo, pero look at that. The third push is really coming in from Pew. Men. Look at the damage dealt of the Bruno. 39%. Mga kaibigan, mag-ready na ang mga stars nyo. Bruno insta-lock in. ano yun? Mamayang gabi, mga kaibigan. Yun! Mga kaibigan, that was Ba't crazy. Ano yun? Saan galing yun? Yung Bruno pick. Well, Pinainit Bruno has been revamped. Medyo, Maganda. kung papansinin mo nga, itaas lang yung buhok ni Pew. Kahawig niya nga si Bruno eh. Sa Oo. totoo lang. Pero you really have to give a lot of credit kay paring Tets. Tets, Yeah. yung mga hurricane dance niya doon, lahat ng stalling na ginawa nila, it wouldn't have been possible if wala si Tets doon sa game na yon. Signal Ultra as a team, they just showed us na kapag kami may bago, kaya namin maging comeback kings ulit. Indeed. And of And course, this is probably a story to look out for Yeah. pagdating natin ng last week at Oo nga. yung last game nila Oo nga, ng ang MPS. squad na pula, no? Mula Signal Ultra. Of course, there's that solid performance then coming in from the Geek Fam squad. Again, Curl Z was really crazy in delivering with this Esmeralda. Their Game 1 performance is something to look at. Not following the meta of healing, but just go for the basics of countering the crowd control using the Digi. And yeah, siguro yung kay Kingpin lang. Probably the Delia didn't pan out talaga. Pakiramdam ko talaga galing kay Coach Blaps yun eh. Yung Coach! ano, yung Bruno. Coach! Tingin naman dito. Ayaw tumingin. Si Manny Medyo Blabsky, no? Pinapasingkin niya yung pagkapanalo nila. Pero, goodness, Bruno. Yeah. Bruno. Look at to. Todong libreng-libre talaga si Kingpin kanina nung early game dito. Desenia, I don't feel na nakakatuwa din ang Selena ni Desenia. It does feel na mas agresibo yung Desenia, yung Selena ni Desenia dito. But here is another fight. I do feel na nung part na to, mga siguro around 4 minute, 5 minute mark, nag-tone down yung Geek Fam kasi alam mo yun, nung bandang mga 3 minutes, okay pa naman, oh, 'di ba? Hindi malapitan. Hindi din nila kaya si Hindi nila kaya si Esmeralda nung Oo. una. Pero kasi, nung nagkaroon na ng gamit yung Bruno, Yeah, even the tanks. hindi na yun yung tanong para sa Geek Fam kung kaya ba natin sila patayin. Ang iniisip ng Geek Fam dito, paano natin sila lalapitan? Hindi na Oo, kinaya eh. Oo nga, kaya tuloy na gano'n siguro, Ice Queen 1. Yeah. No? Para mapabagal, salip na mahagip dito. Kasi gusto mo lang talaga mahuli dito. Never nahuli si Paring Pew. Ladies and gentlemen, that's one moment to take there. The Lord is even secured by Geek Fam. Pero itong bottom lane clash, talagang pag nag-chase down,
Isa pa pala yun sa isa sa mga worst na hero pa pala. Pag chase down ka ng Bruno, ang hirap makatakas. Di ba? Alam natin, ang abdi ng damage, kada auto-attack is parang spell din. And just like that, again, Rafaela pa, ang kasama ng Bruno dito. Baka makatakas, di ba? Itong pinaka-setup na to, you have to really give it to Tets. Kailangan mo i-comment si Tets dito. Bakit? Number 1, nung pumasok doon yung Kufra, tumalon siya with the Tyrant's Rage. Ginawa niya, nung palapit, inikutan niya. Yes. In-Hurricane Dance niya, pagka-Hurricane Dance niya, hindi na bato yung Tyrant's Revenge. That stalled the fight a bit. Tapos, nung nakapag-Tyrant's Revenge doon, yung Kufra, wala nang kakampi. Doon sa may dalawa, nakahuli siya ng dalawa bigla. Yes, that was a good thing as well. But at the same time, kung papansinin mo, that was checkmate for the side of Geek Fam PH. The MVP, of course, is Paring Diren dito. I do love D as well on his habits on making and taking plays alone. Napakabagay sa kanya yung ganong classic support din na isang Rafaela na alam mo yun yung may Rafaelang may pagkukusa. Hindi mo kailangan tawagin. And eto na ba yung running meta? Mas lalo bang empowered yung healing meta ngayon? Lalo pat hindi na fighter ang lumalabas. Ang lumalabas na naman ngayon ay mga duelist na marksman. Mga marksman na auto-attack base, di ba? Kasi, sige, probably hindi tayo makakita ng Mia pa rin hanggang ngayon, or Layla. Pero Bruno kasi, may isang dash lang. At isang dash lang, sapat na. No? Para doon, para sa tulad ni Bruno. And you can use that offensively as well. Ha? You can use that offensively as well. Oo, yeah. So, diba? Siguro yung mga marksman na may dash, Granger, Carry, ang bagong pasok, Bruno, I'm still looking forward for more Bruni games. Real talk, kidding aside, we are all surprised and we are clearly enjoying din na makakita ng Bruno sa laban na yun. And, what a match there. Yeah. Ang dami natin nakikita, ang daming bago. I'm really excited kung ano nga ba ang madadala sa atin ng last week. Pero before that, syempre, we still have 2 series pagkatapos na itong series na to para Shimbo. So up next, susunod nating laban ay it's going to be Execration versus Onage. Mga kaibigan. So sige, maraming salamat syempre sa mga sponsors natin. Big shoutouts to Realme, Smart, and of course sa Moonton. Thank you so much, guys. We have been your shoutcasters para sa laban na to dito sa MPL. I am Shimbo with a 1 for an I. At ako si Butters. Magkita-kita tayo mamaya. See you guys. Magbabalik po kami. Experience the euphoria. Look inside. Legendary! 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 Double kill! Triple kill! Download for free Mobile Legends Bang Bang. Double kill! Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Godlike! Double kill! Mega kill! Double kill! The southern seas are my domain. Stop. First blood, double kill. Legendary. Killing spree. And listen to my graceful song. Legendary. Double kill. Triple kill. Maniac. Download for free Mobile Legends Bang Bang. My brother. Killing spree. Godlike. Double kill. Triple kill. Shut down.
And yes, kami ngayon nagbabalik mga kaibigan, MPL Season 4, Series 2. Kasama ko ngayon, walang iba ang utak, ang drafter, ang coach ng Signal Ultra, Blopsy. So, tanong ko lang isang mabilis, Blopsy. Anong pakiramdam ngayon? Sa wakas, nanalo, Signal Ultra. Parang nakalimutan na nga namin pero ang sarap palang manalo ulit after ng mabang pagkatalo. Oh, yun naman talaga. I mean, medyo nakalimutan na nga daw nila anong pakiramdam ng manalo. Pero yung panalo nyo ngayon, medyo nakaka-hype eh. Sa totoo lang, in regards din, kaya ikaw rin talaga yung napili kong kausapin. Kasi, Bruno, yung kumbaga, script na natin game 1, game 2, just game 3. Marami, lalo na sa mga nanonood on the live stream, bakit nga ba Bruno ang napili ng isang coach na si Blopsy? Bruno kasi inisip namin yung pwedeng mag-burst damage sa Terizla. Kasi kung over Granger, parang yung DPS kasi ng first skill ng Granger. Kasi na-rework yung Bruno, yung first skill niya, kada makukuha mo yung bola, may critical na, so yung damage niya mas malaki. So, tapos, may pantakas pa siya. And wala rin kasi masyadong huli dun sa hero ng kalaban, kaya, yun. So, mga kaibigan, expect nyo na sa rank games, wala na magpipik ng Granger, lahat tayo ngayon Bruno na. Bruno. Pero special shoutout din naman kay Pew na gumamit. What a convincing fashion of using the Bruno as well. Pero ito lang, Blopsy, alam natin, in regards with the ranking, medyo nasa bottom tayo, bottom 8 tayo ngayon. So, para sa mga fans ng Signal Ultra na medyo nawawala na ng pag-asa, ano ang mensahe mo para sa kanila? Keep on supporting Signal Ultra lang guys. Hanggat may laban pa tayo, lalaroin natin yon at hopefully makapasok tayo ng playoffs. Salamat. Yun na nga. Ramdam na ramdam ko rito yung puso, especially of the... Sa totoo lang mga kaibigan, being a coach, I mean, nandun ka sa part na hawak mo yung yung pakiramdam ng buong team. So, kung magda-down kayo, para sa akin, I was looking at it, kung nagda-down yung buong team mo, ikaw yung the last person na mas magda-down sa kanila. You have to uplift the spirit, especially of the team. Pero ito, Blopsy ngayon, hindi ko na muna iisipin yung mga susunod. Pero I think you have one more match and that's gonna be on SGD. Kung makakausap mo ngayon ng SGD, ano ang mga kailangan nilang abangan para sa Signal Ultra? Gagawin namin yung best namin para matalo kayo. Yon, gagawin yung best daw ng Signal Ultra para matalo. Pero Blopsy and all the rest of the Signal Ultra family, do you have any last shoutouts sa mga fans nyo? Yun nga, sabi mo, wag sila mawalan ng pag-asa. Pero sa mga mahal nyo sa buhay na tutuloy na sumusuporta, manalo, matalo, any last word for them? Siyempre sa Signal Management, salamat po sa pag-provide ng lahat ng kailangan namin. And then sa fans, sa family, and sa lahat ng sumusuporta sa Signal Ultra, laban lang tayo, puso. Puso nga ang sabi rito ni Coach Blopsy. Pero bago ang lahat mga kaibigan, may susunod pa tayong series that's gonna be in between Execration and Ownage. Pero bago ang lahat, ibabato ko muna tayo sa ating mga panel. Wolf, take it away. Napakasaya makita ang Signal Ultra na nakangiti uli. Well, that was a very important game for them. GG's to Geek Fam PH. Pero this is your panel. My name is Wolf, your host. Sama ko ulit si Prof at si Principal. Di pala, Guidance Counselor pala. Yasumiao. Now, pag-usapan muna natin na mabilis lang ang nangyari sa series na yon. Okay. Before we talk about the Bruno pick, kailangan natin pag-usapan yung games 1 and number 2 wherein kung sino nanalo sa isang team fight, sila yung nanalo dun sa laban. How important was that snowball factor? And technically speaking, yung nagkamali, sila yung natalo. Yasu, any thoughts sa first game and dun sa second game? Ang thoughts ko on the first game, Geek Fam, ginamit nila yung, kumbaga, basically, si Why Not. Ganun yung draft nila way before sa The Nationals. Like, with the DG pick, siya yung bumalik siya sa pagiging support. Okay. Kasi recently, this past few weeks, puro siya fighter or nag-try sila ng once ng fighter with the Tamos and the Why Not. Oo, nag-work yon. And then so far, yun yung ginamit nila sunod-sunod. Kumbaga parang medyo nagbago yung drafting nila, yung lineup nila in terms of the hero para sa side ng Geek Fam. But then, nung binalik nila yung drafting nila, nung way back na nandun si Why Not sa SGD pa during the National, nag-work out for them. Doon na nga, parang doon na nag-work out after they kind of changed it
Now, that's game number 1. How about you, Prof? Any thoughts on the first few games? Game 1 and game 2 kung saan isang team ang natalo sa team fight, natalo sila overall dun sa game. Game 1, very sided. Kita nyo naman, sobrang bilis, di ba? Oo, 8 minutes yata eh. Ang hirap pigilan yung ganong playstyle ng Geek Fam. Ang problema for the game 2, nawala lang sila ng discipline. Ang dami ko nakita overextend. Even game 3 may mga overextend sila dito, miss call with regards sa kanilang mga call shots. Ang dami miss, and of course, Signal Ultra will take the opportunity. Every time magkakamali ka, we can come. Sila nga yung comeback kings, di ba? Exactly. Doon sila pinakamagaling. And for the record, sabi nga, is ang every talo talaga ng Signal Ultra is the first game. Then tsaka sila babalik for the second and third game. Bumalik lang yung pagiging download things nila. Okay. So, now, ang tanong dito is, sabi natin, kailangan may magbago sa Signal Ultra. And mukhang sobrang bago na kanilang binigay sa atin. Kakatapos lang ng pagka-ban sa autoban kay Bruno. They've used it right this week. What can you say about that specific thing? So let's start with you. For me, nung nakita ko si Bruno, since last week si Bruno, right? And then there's an S-test dun sa kalaban. So I think, parang basic analysis lang. Oh. Na if may S-test kayo sa team nyo, you're supposed to be na grouping up. Dikit-dikit. Dikit-dikit, exactly. And then all we know, si Bruno, yung SS ni Bruno is nagbabound. Nagbabalibol kayo, kumbaga. Actually, nagbawa ng nagbabalibol. Kapag tabi-tabi kayo, mas malapit yung range, mas magbabound sa inyo. And if you want, if you have an S-test, so basically, yun yung gusto nyo. Tabi-tabi kayo for the heals. So walang aklasan dito. But for the Signal Ultra, for the Bruno, kung tabi-tabi kayo, yun din yung gusto niya. Is this the meta changer na natin, Prof B? Is Bruno gonna be prominent sa ating meta? Kasi alam natin, puro healing strategy na nga ngayon. Nagkakasabi lang ni Yasu dito na malaking sagot yung Bruno dun sa mga ganong strategy. Do you think that we will see more Bruno? Yeah, of course, yung sinabi ka, yung information na bigay dito ni Yasu. Plus, yung dinikta rin dito ni Coach Flapsy about sa bakit nila pinik against Trisla lang talaga yon. Plus, dumagdag pa yung information about nga sa sustain. Of course, pag may sustain, gusto natin dikit-dikit. Hindi naman ang pinakagusto dito ni Bruno. And for me, doon sa last game nila, hindi ko expect talaga. Kasi no idea ako na may lalabas talaga na Bruno. It just so happen na na-outpick nila using the Bruno. Meron silang, siguro, inaantay lang din nila talaga ma-unlock si Bruno Yeah. Para sa huling bakbakan nila Well, nilabas nila, nag-pay off naman. Yeah. Nabigla din Wala talaga inakala na may lalabas sa Bruno. For me, personally, yung Bruno pick, it made sense kasi nung dulo, mamimili na ngayon ang Signal. Kasi di ba last pick yun? They need to find a hero. Kailangan nila makahanap ng hero na papatay sa Esmeralda at sa Terisla. Wala actually ganong hero until dumating nga si Bruno. Kasi the thing with Terisla and Esmeralda, mas matagal yung laban, mas okay sa kanila because they are sustained battle. And Bruno, hindi niya pinapatagal yung laban because of the burst potential. Yeah. Well, I actually am able to ask yung mga members ng Signal Ultra. Sabi nila, it's kind of the same. Yung damage output kasi talaga ng isang Bruno, napakataas. You actually defeat yung Terisla tsaka yung Esmeralda. Enough of our second series. Let's actually talk about the next series. Mga tol, it's Execration versus Onage. And let's actually look at Execration first. Nandiyan si Zapno, nandiyan si May, Pakbet, Syre, si Chakno, at si Dian. Start with you, Prof B. Ano masasabi mo ngayon dito sa team na to? Still, one of the powerhouse pagdating sa kanilang lineup. That's true. Crowd favorite nga Tinatawag sila crowd favorite kasi iba rin yung hatak nila. And we cannot deny the performance of Execration. Napakaganda. Lalo sa recent na galawan nila. Alam na natin, medyo nahirapan dito si Zapno mismo going against Geek Fam. Pero ang ginawa dito is hindi sila bumitaw lang kay Zap. Well, Pakbet doing a great job. Yung sumasideline sila, hindi nila iniintindi masyado yung kills from the last game nila. Iniintindi nila is more on objective. Nagiging technical sila in the later part of the season. How about you, Yasu? Anything you want to say about the Execration? Or kung meron ka man gusto tignan na player, like for example si Chakno, ano ba? May masasabi ka ba dyan? For Execration here, since nung umpisa pa lang parang laban lang talaga para sa kanila and then na-develop nga yung pagiging disiplinado ng team nila. But then, that fight against Onyx, parang medyo nawala yata yun. Remember the 2 marksman line up from them, Execration, I think talagang naging greedy sila on that part. I only remember yung Onyx fight lang talaga nila na yun kasi nga remarkable. They have 2 marksman line up thinking na baka they have something na nakaplan sa isip nila but then hindi nag-work out for them.
Pero in terms of the overall strategy of Execration, ano ba yung tema ng kanilang playstyle dito? Prof B, you've been watching a lot of Execration games. Ano ba yung maaabangan natin dito sa team na to? Of course, sinasa natin the early snowball. Sila pinaka-aggressive talaga ngayon eh. Kumbaga, may naiuuso tayo 1-3-1, di ba? Ang nangyari usually sa 1-3-1 is iikot sa kabila. Sila ang ginagawa lang, sinasalubong nila. So gusto nila firepower versus firepower, which is yun ang pinakagusto nila, knowing, alam naman natin si Chakno, one of the aggressive tank yan. So kinakapitalize nila yung lamang nila using Chakno. So it's more about using yung firepower. And alam natin si Chakno is may time na tinatawag natin siyang gangsta kasi nag-zone out lang din siya. It's something you have to watch out for. Now they're gonna be facing up against a team that's also struggling, but they did have a good confidence boost nung nakaraan. That is Onage. Onage, isang team na sinasabi natin na sa bottom of the bracket, yung kanilang panalo against Signal Ultra, it's actually good. Tignan natin kung maki-carry over nila yon dito sa match nila sa Execration. Diyan si Guelard, CKTD, Lembot, Bimo, Mixu, at Inyel. Yasu, anything you want to say about Onage? For Onage against Signal Ultra nung nakaraan, may binago sila sa lineup nila. Okay. We see nag-adapt sila sa meta. Doon nung mga first few games nila na pinipilit nila yung export, somehow it's not working for them kasi yung draft nila on the first matches nila na may export, ginawa nilang position 4, which is at the end of the game, nagiging walang damage kay Esmeralda. And as an export, pinakamalaking factor kasi talaga export is yung Firaga armor niya, which nababurn lang ng ganun kadali ng isang Esmeralda. And you want for an export na pumasok. Kaso ang nangyayari sila yung napapasokan dito. But for the fight against Signal Ultra, yun nga, binago nila yung meta nila, nag-go sila for the sustain. And, ayun, kumbaga naka-adapt sila sa bagong meta and nandun na din yung gigil from last time. Yeah. And aside from adjusting dun sa meta, nag-adjust din sila from game to game. I think na eventually napili nila yung Grok sa game number 3 yung laban nila sa Signal Ultra. Very effective. Nakita natin si Lard, nag-take over siya bilang Grok as the playmaker at napakaganda ng resulta para sa Onage. Ikaw naman, Prof B, anything that you want to say about Onage? Ano yung abangan natin sa kanila? It's all about the playmaker nga ng side ng Onage. Kasi napapansin ko, hindi nakakakilos sila Inyel and of course Nixu. Pag hindi nag-workout yung shot ko nila coming from the setup nila Lard. And may nasabi nga parang orb effect nga. Orb effect. Nagsasama si KTD and Lembot. Kasi same playstyle eh. Same playstyle tayo, one must adjust. Ang problema, pag every time tayo nag-a-adjust, same playstyle tayo, naapektuhan yung buong performance ng team. Yeah. Yun yung pinaka nagiging weakest point nila sa team. May expose nga naman kasi kapag may dalawang parehas. Ito si May at si Inyan, sila magtatapat. Mga side laners natin dito, mukhang parehas silang Tamus main. And I think that for both teams, medyo nagre-revolve din sila around itong mga ganitong klaseng na fighters. Like Tams, like Terizla. Parehas sa teams na to, gustong i-prioritize yun. Gano'ng ka-importante itong May versus Inyel na matchup sa offlane, guys, in terms of deciding who's winning this game? For me, in terms of the offlane, ang nangyayari kasi for the Onage is nagiging sacrificial carry or sacrificial hero talaga yung sa Onage or sa Inyel or nagiging Tams nila dito. Kasi more like na nasusustain niya sana yung sarili niya sa lane na even medyo napupugo siya without dying sana, but it's the other way around para kay Inyel. But for me naman, it is somehow medyo aggressive para si May. That's true. Aggressive si May, but at the same time, hindi rin siya yung off-lane na nagiging sacrificial carry para sa side ng Execration. Interesting. Kasi nga naman, dahil dalawa yung parang, sabi mo yung orb effect para sa Onage, dun sila nagsasuffer. How about you, Prof B? Ano yung importance itong matchup na to? Siguro bantay lang nila dito si Chuck lang talaga. Si Chuck to, then yung side lane movement ng Execration. Yun ang kailangan nila. Hindi na more on tutok. Dati kasi pag Execration, si Zap babantayan mo, di ba? Pero nag-i-step up na parang double game dito si Pacbet eh. Kung dati magaling siya, nagiging mas magaling siya. So sa tuwing kailangan siya with regards sa push. Okay, so it's all about kung sino yung magsa-step up para sa sa teams. Very quickly, I wanna ask you guys, sino ang sa tingin yung mananalo and your score? How about you, Yasu? Let's start with you this time. 2-1 ulit sa mananalo. Sa? 2-1 ulit sa mananalo. Grabe naman, parang never magkakamali si Yaso ngayon. 2 sa nanalo. At least so di you're naman saying yung prediction, di ba? medyo coin toss pa rin between both teams. Okay, well,
How about you? We need an answer from you this time, Prof. B. Feeling ko 2-1 execution. 2-1 execution. This is what I like about Prof. B. Alam niya talaga kung sino sasagot niya. But this time though, para talaga malaman na natin kung sino mananalo, ibabato na natin sa ating mga caster. It's Baymax as well as Berting. Maraming salamat sa pinakamalapit nating panelist, Wolf, Yasumiao, and Prof. B. At kami nga pala ang inyong magiging shoutcaster para dito sa series number 3. Ako nga pala si Berting Magiting. And I am your friendly gaming companion, Baymax. Guys, at narito na nga tayo kay Berting sa ating third series sa araw na to, MPL Season 4, guys. Maglalaban, Execration versus Ownage, mga kaibigan. We know naman yung difference sa place ng Ownage and the Execration. Sobrang layo. Sila yung pinakahuli dito sa ating MPL, pero marami pa silang games. We still have 3 games left dito sa ating MPL. Ngayon, kalaban nila Execration. Nakita natin yung laro ng Execration sa buong group stage dito. Napakaganda ng ginagawa nila, especially Chakno and si Delar, yung support tank dito ng Execration. Pero ang tanong dito, paring Baymax, paano tatalunin ng Ownage itong Execration? I think maraming possibilities sa matalo ng Ownage dito. No? Especially kung meron silang tinatagong rotation na hindi kayang secret lang, no? Na hindi pa naibubulgar. Pero na kasi, hindi pa nila nailalabas. paring Baymax, kasi minsan yung secret hanggang secret lang eh. Baka mamaya, yung pagsisecret nila, hindi na nila mailabas sa game na to. Pero let's go, focus into the game. Ownage dito, baban nila, walang iba kundi at Tarisla and Dahari. And para naman sa Execration, na iba na nga dito is Kimi and Xborg. Xborg usually, autoban talaga yan, the Kimi and the Xborg. Pero first two pick nila dito, walang iba kundi yung Cho, yung ating Esmeralda dito, pinag-iisipan pa ni Paring Packbaits. Pero nailak na nga. Sinigurado na nila. So tignan naman nga natin dito para sa team ng Ownage. Meron na tayong Grak. Kaja will be locked in also dito. So Tamus yata. And Tamus na nga. Yung Tamus for the side. I think Ownage. feeling ko ang pipick neto for the side of para dito sa Ownage sa Tamus, I think that will be Inyel. Para kay Chak. I think Akai, open pa dito yung Akai ni Chakno. Nakita natin kung paano mag-perform yung Akai dito ni paring Chakno. Pero mas pinili nilang kunin dito yung Kufra. Siyempre. Yes. Kasi knowing na meron ngang Kaja dito, no? Siguro, to prevent Kaja from paunahan na lang talaga eh. Out, diba? Oo, laban talaga ng initiator. With the divine judgment dito ni paring Kaja, laban dun sa Tyrant's Revenge dito ni paring Kufra. Titignan natin dito kung sino yung mas unang mag-intro dito sa laban na to. Pero Ownage, they ban the carry dito sa game natin. Ayaw nila ng pure damage. Actually, Carry is a very good ban, knowing Tamus and Grak has a high HP na kahinaan nila laban sa Carry. So Carry is a very good ban. So tignan naman natin kung sino ibaban dito ng Team Execration. Napakarami pa actually available. Dami pa ang available. Marami pa tayong pwedeng iban. Andito pa yung andito pa si Granger. Nakita natin kanina sa kabilang series. Bruno, nilabas dito ng diba? Signal Ultra yung Bruno. Pero Gusion dito ni paring Inyel ay ibaban for the side of Execration. At ngayon yung pang-apat na heroes, and I think Syre will pick the Lunox dito. We know naman Lunox, one of the mage na pwedeng gamitin talaga dito sa MPL. Pero na-nerf kasi, movement speed, diba? I think the one that would play Lunox dito is Mei. No? Kasi sa mga nakaraang series na napanood dito ng mga viewers natin ngayon, guys, naaalala nyo, Lunox yung ginagamit lagi dito ni Mei. So, eto na nga, we have here for Team Ownage is Guinevere and Granger. So, which is grabe naman yung mga naggaganda nating mga binibini dito sa ating studio. Diyan si Manager Kamay and yung mga ng ating Archangel. Pero ngayon, Guinevere and ating Granger for the side of Ownage. Nakita na natin itong lineup na to sa Ownage. Pero ang tanong, paano nila gagamitin? And Execration, they have the Digi. Yes, Digi. Sobrang anti-crowd control. Digi is going to be used to counter this Guinevere. With the Guinevere. Magic Thumb. Yun lang siguro iiwasan nila rito. Time journey. Sobrang gamit ng time journey dito, I think. Pero para sa akin, Ownage, yung crowd control na lang nila is the Divine Judge and the Magic Thumb. Gaya nga nasabi mo, sobrang gamit na gamit dito ng Digi para sa side ng Execration. Kasi makakancel nila yung plano ng Ownage dito. So, ang tanong, paano i-execute ng Ownage yung laban sa Execration? Paano nila mapapa-activate ng maaga yung time journey ng Digi dito ng Team Execration? Yun yung dapat nilang pag-isipan ngayon. Pero plano kung paano nila makukuha agad
yung Time's Journey para ma-utilize nila yung mga stuns and CCs. Pero kasi kung mapapansin natin dito, yung side ng Execration, sobrang solid ng lineup nila. They have the Esmeralda, the Cho, and the Cupra. Sobrang ganda ng front lines nila. In likod nila, nandun si Diggy, nandun si Lunox. So, for the side of Onage, medyo malalambot even though nandun si Grak. Sobrang lambot ng Grak sa totoo lang. Granger and Guinevere, isa sa mga output damage na binibigay nila dito sa burst damage. Pero eto nga, let's go into the land of Dawn at ipapakilala na nga natin dito ang maglalaban Team Onage versus Execration. Pakilala na natin yung nasa Team Onage. For the side of Onage, mga kaibigan, Bimo ang gagamit dito ng ating Kaja, Nixu bilang Tam, CKTT, ang ating Granger, Inyel bilang Guinevere, and Lard ang ating gagamit ng ating Grak. Dito naman, para sa Team Execration, we have Pakbet for Lunox, May for Esmeralda, Syre for our Diggy, Chak na naman for Cupra, Zapnu for Chu. Pero eto, tignan na nga natin kung sino ang unang makakapag-rotate sa magkabilang team natin dito. Sabay halos nagkaroon ng clear wave dito sa mid lane natin. Magkakatalo na lang ito ngayon sa pagkuha ng kanya-kanyang baptism. But maagang first blood mula sa Execration. Hindi natin nakita yon, pero ngayon Onage, they invade the Pops mula dito sa top lane ng Execration. Same din naman ang ginagawa ng ibang membro ng Execration. Ngayon, Onage ngayon, they have a 3-1-1 strategy dito sa game number 1. And ngayon, napatay na natin dito kagad yung ating Esmeralda dito sa top lane. Medyo maaga yun kasi 1 minute. Or wala pang 1 minute. Wala pa. Pero napakaganda nga ng rotation na pinapakita dito ng Team Onage. But eto nga, Chakno, harassing Inyel to go away. Kasi sinukuha na nga nila yung crab dito sa bot side. Pero eto, Pakbet, naantay na lang na mag-level 4 siya. Kasi si Inyel level 2 pa lang Level 4 na nga dito si CKTT at ngayon Pakbet as well is level 4. Pero kung mapapansin natin dito, tatlong miyembro ng Execration ang level 2. Medyo na-delay sila pagdating sa rotation. Also the objectives dito dahil nga doon sa nangyaring pagkapatay dito ni Paring May. Pero ngayon Chaknu still wanting to go for the bottom lane. Pero kita mo naman yung ginagawang dito ni Paring Inyel. Safe play lang samantala sa top lane. Paring Sai with the low HP. Ito yung Send Stars ni Paring Diggy. Si Paring Sai nga dito, medyo very low on HP na lang din naman. Pero papauwi din dito si Nixu knowing that Esmeralda is still protecting the Diggy from this Tamus dito. Pero ito nga Pakbet, I think will try to go for the turtle pero wala sunod sa kanya. Nakita nila na mag-isa dito si Bill sa bot side. I think Chakno will go for it pero hindi mo na itutuloy kasi nakapag-back na naman into the turret. Si Paring Bimo nagpapa-level 4 lang dito. Kailangan talaga ng Kaja mag-level 4 kaagad. Pero para nakikita natin dito, medyo na-detailing nga and Lord trying to reset the turtle dito sa ating game number 1. At tunay yung mga Send Stars ni Paring Diggy. Pero kita mo naman yung damage. Yung Paring Granger, muntik nang tumama yung pangatlong bala dito ng ating Granger. At ngayon, Paring Chakno, tatalon dito. Pero wala siyang ultimation dito, mga kaibigan. And Lord, level 4 na. Magic Bomb! Ang binato nga dito ng ating Guinevere follow-up galing dito. Kinapakbet pero makakalamang sila rito. Zapno will go down into the hands of CKTD. Pinagpaparel. Will also go down dito sa teamfight na nagkakanap. Pero Divine Judgment! Sa mukha ni Paring Syre pero Bimo still trying to run away. Dito, Pakbet and Chakno will try to die. But Diggy will also be slain dito sa teamfight. That was a good ring of the order mula dito kay Kaja at napalo niya pa nga. Naibigay pa dito ni Kaja yung passive niya. Dati sa 1-1 mula dito sa Onage and Execration. Pero ang ganda ng Magic Thumb dito ni Guinevere. Pero sakto yung time journey. Maganda yung Magic Thumb but still mas maganda yung counter initiation doon ng Team Execration. Sila yung naset pero sila yung nakalabang. Pero ito Pakbet medyo ipit dito. Muntik na mahuli. Ang naman si Pakbet dito kasama si Chakno. Muntik nang mahuli dito yung ating Lunox sa bottom lane. Pero ngayon Lard and yung ating Execration trying to destroy the first tower dito sa mid lane. Laban to ng dating magkaibigan, ngayon ay magkalaban. Pero mapapatay dito si Paring May dun sa top lane. Nako, medyo napag 2v1 na nga doon under the turret si ating Esmeralda. Kahit under the turret, pero eto, Zapno nakasalubong na naman dito si Lard at mapapatakbo na lang din kasi tatlo yung kaharap niya. But dito naman sa ating top lane, Diggy is alone defending their turret dito. Mukhang medyo mahihirapan to kapag denive ng ating Grak. Ngayon, Execration ngayon, medyo nagiging maingat sila. Divine Judgment mula kay Kaja at Paring Zapno. Wala si Chakno. Ngayon, Zapno tumatakbo. I think buhay pa ba? Mamapatay ng Ring of Order pero ito nga nag-wide charge na yung Grak natin dito to take down an enemy pero Esmeralda and Diggy chasing Send Stars. Nako, tamang Send Stars ng Send Stars. Pero hindi sapat yung damage output nila rito para makuha. Binibigyan ng 1 star ni Paring Diggy
si Totoy Golem sa top lane, pero Death Sonata mula kay CKTD para maklear lang yung waves dito sa ating mid lane. Ngayon, Ownage, hindi sila basta-basta magpapatalo sa game number 1, pero Execration, pinapakita nila dito na sila ay mas angat dahil babasagin nila yung top lane. So ito, almost 5 minutes into the game and the second turtle is now up. Pakbet getting that concentrated energy, mga kaibigan, pero the turtle level has been spotted by Chakno. Level 2 turtle na, mga kaibigan. Ito na, tamang patak lang dito. Pakbet. Oh, sakto kay CKTD. Yung entry dito, mga kaibigan. Ako po, Inyel with that magic down. Violet Flame, hindi sapat yung damage para makuha si Chakno. Chakno will run away. Zapno chasing Bimo. They here on the bot side, pero yung si Pakbet dito medyo maiipit. Delikado nga yung ginagawa nila. Bimo! Zapno still chasing. Oh my God! Dito. Time journey mula kay Zaire, pero mapapatay na rin dito si parang Gigi. Bimo is still alive dun, pero mapapatay siya ng mga between ni parang Gigi. Sobrang tagal nilang patayin dito si Kaja. Napatay niya pa nga dito si parang Zapno. Medyo napaikot ng sobra doon si parang Zapno. Napahabol maigi. Medyo nag-greedy. Kung tawagin nga natin. Medyo umilalim yung execution. Gusto nilang i-execute si Kaja dito. Actually, isang hit na lang, pero kita nyo naman, paring Inyel, killing Digi dito sa may bandang top lane, bottom lane natin. Pero May, trying to cut the lanes mula dito sa ating top. Pero execution ngayon, paring Baymax. Ganun pa rin yung ating golden, pero magic dump, pero nandoon yung ating bouncing ball mula kay paring Chakno. And this is the Zapno-Chakno combination sa bottom lane. Ano yung gagawin ni paring Guinevere dito? Pero paring ito, on the patay. mid lane nga rin naman, Digi will not survive that burst damage coming from Team Ownage. Ako po, mukhang mapapadepensa lang talaga dito si paring Pakbet as well. Si Chakno na naka-envy, mga kaibigan, pero large na lang yung maiiwan, kaya hindi na rin nila itutuloy Nakatunog yung Ownage. I think nakita na rin dito ng Ownage yung ano dito ni Chakno, so nag-bail out na sila. And ngayon si Grak yung naiwan, hindi naman pwedeng pasukin yung isang tank. Sayang lang, diba? Sayang lang yung banda. Pero ngayon, execration ngayon, even though na medyo lamang yung Ownage, pagdating sa kills lang naman, yung gold pa rin is still the same. Parehas pa rin naman. And yung towers as well, lamang dito yung execration, kung mapapansin natin dito, mga kaibigan. Lamang nga yung tower Turtle dito. resurrecting soon. Tamang speed push lang din dun sa baba. And 2 seconds until the turtle is now up. At ito na, mukhang magkakaroon na tayo ng contest, mga kaibigan, pag nagkataon dito. Pero ito, Inyel, dapat kay Zac. Nagre-ready ng Jutkundo si parin Zapno dun sa batang mga Way of the Dragon, mga kaibigan. Inyel still alive. Pero kita mo naman, kulang yung damage na binibigay ng ating Joe. At ito, yung ating level 3 turtle sa ating laro. Sino ang kukuha ng pagong na to, mga kaibigan? Dahil ngayon, execration, mukhang makukuha yung pagong, pero paring Zapno mapapatay. Pero kita mo naman, si Pakbet, nakapag-relance pa, pero power of nature yung ating May. Time journey! Esmeralda dito, nasa bunutan pa dito sa likuran natin. Wala siyang shield na makuha, mga kaibigan. Power of nature. Chakno with a bouncing ball dito. Aray! Lang din naman. CKTD, medyo nag-greedy sa harapan. Lard will try to run, mga kaibigan. Tahabulin pa dito ni May, pero hindi na nila aabutan pa. Pero yung delikado na rin dito yung bot lane nila. Medyo mali, medyo pangit yung ginawa ni CKTD. Kung mapapansin nyo, humarap ng puno yung buhay. Gigil si CKTD na mapatay yung Digi doon sa may bandang push. Pero na-burst na kagad siya ng damage dito ni paring May impact bet. Pero still a room moves para dito kay CKTD. Dahil pwede naman siya magpatin, pumaril-paril siya. So ito, item check tayo. Makikita natin dito na yung Granger natin with the Blade of Despair. Tapos the Bloodlust Axe. The Blade of Despair na rin naman dito yung tune natin. Pero maganda yung standing dito ni paring. It's still not enough to kill the Guinevere one-on-one kanina. Nasaksayan naman natin yan. And take note, 0-4 dito si Zapno dito sa game number 1 natin. And with the Blade of Despair, I think kaya niya nang patayin dito si Guinevere. Kasi kanina kung naka-Blade of Despair siya, I think patay na kagad dito si Inyel. Pero dito tayo sa top lane, here comes Chakno. Yung ating rage mula dito kay Cupra. Pero wild charge yan. Doon yung reverse time ni parin Digi para mapatay si ating Lord. And ngayon, execration. Nakakuha ng isang kill dito sa side ng Ownage. And they will go for the mid lane. Kuha lahat ng resource. Balik dun sa mga farming side nila. Samantalang yung Ownage dito, nagpa-farm lang. Yes, tama. Pero eto, mukhang susubukan nila ditong mag-engage dito sa may buff side ng Team Ownage sa mid lane. Death Sonata, medyo masakit yung damage na binibigyan. Medyo masakit, pero still nasayang kasi hindi naman nila tinuloy yung team fight. Nag-split din yung damage ng Death Sonata, pero ito na si paring May. Ngayon, bumukulit sa top lane. Execration, binulaga, time journey, mga kaibigan. Dito, pero Lard trying to
initiate a fight. Pero Oh! Inyel with the magic tap combination. Diba, Dito sa judgment? likuran, pero hindi sapat yung damage na. Bakbet. Bakbet. Wala nang buhay. Nakapag-brilliance. pa! Grabe naman yung ginagawa dito ng Execration at ngayon, tatlong membro ng Onage ang mawawalan. Dito na si paring May at ngayon, 4 ang wala sa Onage dito. Execration. Inubos yung 4 dun sa top lane. Ang ganda ng magic tap ni paring Inyel pero yung burst damage na binibigay also na sustain mula dito sa Execration. Yun yung nagpanalo at ngayon ini-start nila yung level 1 Lord. Samantalang si Diggy kinukulitin pa to dun Kasi sa nga battle ito, lap time. Lard can still have the chance to take this Lord. Kayang-kayang agawin to with the wild charge plus power of nature. Ito nga Lard! subukan na niya Lard! mga kaibigan. Lard! Ay, nako! Hindi yan mga kaibigan. Napatay niya lang dito yung ating Chu. But the Lord is taken by Team Execration. Parang napindot ata. Dapat dun yun sa Panic Lord. click, panic click. Feeling ko binato na kagad ni Lord kasi anytime pwede siya mamatay pero nakakuha naman siya ng isang kill. membro for the side of the Execration and that is Zapnu. Pero I think pwede may steal yun with the Wild Charge eh. Tingin mo ba? I think talaga na pwedeng makuha. Actually, I thought na nakuha niya na Yun din yun. Kaya nga nagsigawan tayo. nagpanic click siya, hindi niya na naitutok papunta sa Lord. Yun nga. Tsaka nakaharang din talaga dito yung ating ball mula dito sa Lord. Pero ngayon, Execration getting the first na level 1 Lord dito sa ating game number 1. At ngayon, medyo lamang na sila pagdating dito sa goal. I mean, pagdating dito sa game. Pero ngayon, kita mo naman ang ginagawa Timer, dito. reverse time. Execration, reverse time. Voice Sige, sige. down. Tumatakbo. Parang Lord, wala na buhay. Yung ating watcher yan ito. Pero mamamatay dito si Paring Pacho. Way of the Nagdag Dragon. dito sa loob. Patay. Si Paring Kaja and Nixu ngayon yung ating Tams Magic Tap na naman pero nandoon yung ating Time Journey mula kay Diggy. Inyel with the low HP. Kita mo yung burst damage ng Assault Lunok mga dito. kaibigan. And Chaos ngayon, Assault galing kay Pakbet. CKTD as well, mamamatay na. Samantalang si Zapno dito, bumabasag lang sa top lane. Yes. They will go for the bottom lane, second tower. Ito talaga ang isa sa dapat nyo utilize kapag meron kayong Chu can spin Uy! very well. Pero ito na nga, mukhang Patay. tamang ambal lang din naman into a way, Way of the dragon. Palabas ng third. Mga Oy, kaibigan, boy pa! Nixo is still alive and kicking. Mukhang nakauwi pa siya rito. Wild Silence charge. will go down into the hands of Lard. But the top lane third dito, sa top lane ending, will be taken by Team Execration. Kasi eto na Pakbet dito, trying to run away. Pero grabe Pakbet, yung last thing niya rito. Grabe yung Pakbet is still concentrated. alive. Grabe yung concentrated energy is ni paring really helping Pakbet. Ibang klase, may sustain na siya sa sarili. Ang hirap niya rin patayin. Wala na rin masyadong damage dito yung Onage dito. Si Inyel na lang and CKTD yung pwedeng asahan dito sa game number 1. Pero Execration, snowball na snowball sila after the Lord. Nabasag nila yung third tower and also yung mga second towers ng mid lane and the bottom lane, di ba? Pero eto na nga, as we can see, both the mid and bot side third tier turret are now on half HP already. Na medyo mukhang mahihirapan na talaga dumipensa dito yung Team Onage natin. Execration might want to utilize this. Tsaka si Pakbits dito, Lightning Truncheon, Holy Crystal, Concentrated Energy. Samantalang si Zapno from 0-4 to 3-5 standing, endless battle with the Blade of Despair. I think he's going na for Wings, Win or Blade of Heptasis. Blade of Heptasis, pwede rin siya maging gano'n. Pero I think for the Blade of Heptasis, pwede kasi siyang gawing early items eh. Pwede mo siyang ipalit sa endless battle kasi onti lang din, 1.8 lang ata yung pwede mong gastusin for the Blade of Heptasis. Ganun siya kamura kumpara mo sa endless battle na more like 2.6 or 2.7 something. Pero so, ngayon, I think Execration, they have a 2,000 gold din mula dito sa ating game. Pero ngayon, Onage, still, hindi pa sila tapos. Yes, dahil tama. may Lord pa tayo and this is the lever to Lord. Hinihintay lang dito ng dalawang teams na mabuhay dito yung ating Lord. Ito talaga yung nangyayari, no? Parang dating. Once na nakaranas kayo ng almost na wipe out, talagang dalawang into beses. defensive mode eh. Mawawala yung aggression dito ng Team Onage tulad ng aggression na pinapakita nila kanina. Kasi naranasan nila na 4-0 eh. Sa isang team fight na halos ma-wipe out sila at muntik na maging dahilan ng pagkatalo nila. Pero eto, Chaknu, tanking the damage of the Death Sonata dito. Wala nang ultimate dito. Si parang CKTD, tignan natin kung papalagan na ba nila yung pagkasayang ng ulti. Tsaka yung Execration kasi dito, parang Baymax, medyo kumukunat na kung mapapansin natin dito. Wala lang masyadong damage dito si CKTD even though na meron siyang Blade of Heptasis or other core items. Dahil yung item dito ni Chaknu and ang kulang dito sa Onage,
wala silang masyadong hold dito kumpara mo kay Kajo. Wala or silang masyadong crowd control. Chakno, they have the rage dito mula kay Kufra, and also si Diggy anti-initiate with the time journey. So, Yes, paano papasok dito yung Ownage sa position ng Pero ito naman, execution? okay, ang Pakbet. sasad na naman, coming Oy! from Pakbet. Detson nata mga kaibigan, not enough damage. Pero Kulang, tingnan almost mo. some ace pa rin yung naibawas siya doon kay Pakbet. Ano yun ha? Lunox yun ha? 3 bala yung sinalo dito para kay Granger, and Lunox still wala pa sa kalahati yung damage niya. Pero Divine Judgment, nahuli ata dito yung ating time journey ni Paring Sai. Pero ito na yung Forley Salmo mula kay Paring May. Ating Violet Replay mula dito kay Ingel. Pero kita mo naman Nako po, yung dito ating na. Chakno and Zapno combination. Ingel, Killing nako po, CKTD. na-reverse time. Ingel as well, mapapatay pero reverse mula dito kay Paring Vivo Chakno. versus Killing Chakno. Kaja sa baba. At ngayon, 2 miyembro na lang Ownage and Tams as well will fall down Nako sa po, kamay dito it's ni a Paring 4-for-1. Zapno. Execration, killing 4 members sa side dito ng Ownage. Samantalang sa kanila, pakbit lang. But now, no, I think they might want to take this chance to push mid lane and bot lane or to actually end the Tapos game. Ito na. nga makikita natin dito. Feeling ko, Tatapusin tapos na. ng execration dito ang laban natin. Mukhang ang first match natin ay mapupunta dito sa Team Execration. Execration, mga kaibigan, kinuha ang unang laro dito sa MPL. Ownage, kailangan nilang manalo. Sa totoo lang, lahat ng series kailangan nilang ipanalo hanggang matapos yung hanggang matapos yung group stage, dahil kung hindi nila gawin yun, hindi sila makakasama sa top 8 kasi huling-huli sila. Isa pa lang ang panalo nila kung di ako nagkakamali. Ano nga ba ang naging mali nila during that last team fight? Pili ko, sila para silang nag-audition kasi sa totoo lang. Kanya-kanya silang pasok eh. Kung mapapansin natin si Inyel, may mahuhuli siya 2 pero walang follow-up. Ganun yung nangyayari dito sa side ng Ownage dito. Ang ganda ng mga magic thump ni Guinevere, nakakahuli ng 2. Pero wala siyang kasama. Diba? Walang kasama. Wala siyang kasama. Minsan may kasama actually. Pag may kasama naman, Patay nata-times journey. Time journey. Yun din yung kulang dito sa Ownage. Kasi saktong-sakto rin talaga yung pang-counter for the side of execution. Ito si Zapno, Ring of the Order mula dun kay Pimo. At ngayon yung Wild Charge mo sa top 10. Ito yung medyo lamamang pa yung ating Ownage dito. Ito ang ganda ng ginawa dito ni Pimo. Pinatagal niya. Pinatagal niya yung laban. Actually, kung wala si Diggy doon, buhay. Hindi nila makukuha si Kaja. Buhay pa si Kaja. Dito lamang sila eh. Lamang pa rin naman sila, pero ito nga, isa sa mga teamfight na pinakamaganda. Ay, yung ginawa ni CKTD oh. Yung CKTD natin dito diba? na greedy. Gigil na gigil siya. Gigil na gigil eh. Gusto niya makuha dito si Syre. Pero imbis na makuha niya si Syre, siya yung Ayan. nakuha. Pero ito nga, yung magic thump natin dito, isa lang yung nahuli, walang damage na kasama. At yung Lunox lang dito, yung tinatarget nila, na nakapag-brilliance out pa. Ang makulit dito sa Ownage kasi, wala silang damage. Kung mapapansin mo, si Lunox na yung binabanata nila na dapat malambot. Hindi pa kaya. Hindi nila mapatay. Diba? Yun Dalawa din na yung bumabanat dito sa Lunox. But Lunox utilized the concentration energy Oo, very grabe well. rin yung sustain niya sa sarili niya. Nakasustain niya Life steal. maigay yung sarili niya. Ito maganda rin yung Chakno and Zapno Ito yung huling combination teamfight dito. Pinatay na kagad dito si CKTD. CKTD, hindi siya tumatagal sa clash. Siya yung hinahanddown talaga. Kailangan na rin kasing mai-handdown dito talaga. Si CKTD, knowing that in the early game, si CKTD talaga yung nagdi-dish out ng mga damage. Tsaka ang hirap din talaga ang position as a marksman kasi Chakno and Zapno always hinahanap nila dito yung damage dealer, which is ating Granger nga. And CKTD dito, wala siyang magawa. Kasi ang gameplay nila, mag-initiate, unahan sana with the Kaja. Pero bago mauna si Kaja, wala na kagad marksman. So bawas out, damage outputter para sa side ng Ownage. Actually, kailangan na nilang isip kung paano nila makukontra yung ganong klaseng lineup dito ng execration para magkaroon ng game 3. Kailangan nilang makaisip ng much better rotation, much better draft to counter those picks ng execration. Pero feeling ko naman sa akin, okay lang naman yung lineup ng Ownage. Medyo kailangan lang isings lang talaga kasi ang dami nilang clash na lumalamang sila sa umpisa pero okay. kulang-kulang sila eh. Ang kailangan nila makapag-prioritize ng target. Oo, hindi kung sila mapapansin iba-iba natin dapat. kasi iba-iba yung binabanatan eh. Okay. Si Guinevere, trip niya yung mahuhuli niya. Samantala yung ibang players, kung sino yung makita nila, yun na yun. Yun ang iba. Yun ang binabanatan, taka. So, kailangan talaga na magkaroon ng follow-up dun sa Magic Thump. Dapat talaga isa. Sa totoo lang, dapat may priority target talaga dito yung bawat teams natin. Hindi naman sa nagano. Yes, pero ito, ngayon guys, tayo. game number 2 mula Your team dito sa is Execration and banned. Ownage. Ngayon, Execration getting the game number 1 dito sa best Your of 3 team series. is banned. And they will ban the Harit and Esmeralda dito. Ito na nga. Esmeralda, Harit, and
once again, Terizla. Terizla. No? Nakita rin nila isa sa mga laban natin kanina na yung Terizla sobrang kuna talaga. Sobrang kuna. Ayaw din nila ng penalty zone yan. Tapos may Estes pa kasama Order Rafaela, basta sustain heroes. Pero usually Ownage kasi hindi sila yung teams na nagbibigay ng heroes. Sila yung teams na nagbibigay ng heroes dito. Basta ino-open lang nila kung ano yung gustong gamitin dito ng kalaban nila. Then ika-counter nila yun. Yun yung napansin ko sa kanila. Pero ngayon, they priority ban the Kimi and the Terizla dito. Pero Execration, getting the X-Borg dito. Open pa si Cho para sa side ng Ownage. Andito pa yung ating Gusion. Yes. May carry pa tayo, may Grak pa tayo. Ngayon, Cho and Grak, tignan natin kung ilalak ba dito ng Ownage. Tignan din natin, no? Kung itong... Pwede Kufre. Feeling ko Kufre, Cho na lang talaga yun. Tama. Pwede pa rito si Kufra. Pero tignan natin kung ipipilit nila rito yung Chu or they will take Kufra. I think it's better if Kufra. Dapat, feeling ko mas maganda talaga if Kufra and Cho. Para sa akin. Kasi yung Grak dito, hindi na siya ganun kalakas tulad ng dating meta. Medyo, ang kinaganda na lang ng Grak is yung mabilis ang rotation. Tsaka yung wall niya talaga. Yun na lang yung maganda. Pero kung kumpara mo kay Kufra, sobrang ganda. Anti-crowd control. Anti-crowd control naman talaga. Initiator Pero, pa. eto pala, kailangan nating makita rito is kung makakapag-early game ba tong X-Borg natin dito sa laban na to. Or, malalamangan siya netong Chu. I think this is a fight. Ano tingin mo? Tank Chak, ano ba to? Tank X-Borg ba to? Kasi pwedeng gawin top lane eh. We'll see. Kung kukuha pa sila dito ng isa pang fighter, yung Team Onyx, I think Tank Chu ang kalalabasan nito. Ginamit na naman dito si Lunox dito sa ating game number 2. Also the Cupra mula sa Execration. Dito magaling yung Execration. Yung yun. Wow naman! Ayan pala si... Grabe naman. Si Sir Nomad PH. Mga kaibigan. Sobrang gwapo. Ngayon, Execration. They pick the Cupra, X-Borg, and Lunox. Paring Baymax. Samantala, speaking of Gusion, mula dito kay Ownage. Gusion, mga kaibigan. Spicy KTD, tignan natin kung ilalabas na nila. Feeling ko ang gagamit niyan si Inyel Lata ang gagamit ng Gusion dito for the side of Ownage. Kasi yan isa sa mga heroes niya, si Gusion talaga. Pero ngayon, Execration, kung mapapansin natin, X-Borg, Cupra, and Lunox, meron na kagad silang pang mid, meron na kagad silang role dito. Oo, tama. Meron na I think this will be a semi-tank mula kay X-Borg and pure support tank para dito kay Cupra. Pero ito Rafaela has been banned. I think ayaw nila ng movement speed. No, para sa isang Chu, malaking bagay ang movement speed. Alam naman natin yan, with the agility of this Chu and the movement speed coming from Rafaela, mahihirapan talaga silang humabol, mahihirapan silang tumakas dito. Kaya naiban siguro nila itong Rafaela. Pero ito na nga, for Team Orange, tignan natin kung sino yung isa pa niyang ibaban. And that will be a carry. They ban the carry dito for the side of Orange. I think ayaw nila ng Execration kasi sa totoo lang hindi naman sila yung teams na mahilig mag-marksman para sa akin. Pero they ban the carry para lang makasigurado. In case. Usually kasi pag may carry yung pinipik, di ba? Tama. Nakita naman natin kanina yung power ng isang carry kapag lumakas. Pero eto na nga, I think they will go for another fighter. Still open dito. Nandito pa yung Tams. Kung magiging support, and there Tams. Tams for the side of Ownage. One of the heroes na malakas yung sustain. Malakas sustain, malakas mag-clear ng waves, mabilis rotate, especially dun sa movement speed na nakukuha niya once he throws out the yo-yo. Tsaka nakita natin yung Tams kanina nung kabilang game. Nakita natin kung gaano katunat yung Tams doon yung sustain niya, yung lifesteal na binibigay sa katawan niya. Pero ngayon, Execration, si Badang. Para dito sa Exe. And feeling ko si Zapno yung Badang So usually ginagamit niya yun nung last laro nila. And Selena para dito sa Execration, Assassin Mage rotation. I think this pick Zapno and Sayari dito, yung Kufra Badang, is a very good pick. No? Once may tinamaan yung ating Badang dito ng wall, automatic Tyrant's Revenge coming from this Kufra natin with the follow-up dito for X-Borg. Ang maganda dito sa Execration, they can wait na may tumamang Abyssal Arrow or uuna ba si Kufra? Ang dami nilang option sa totoo lang. Ang dami nilang option. Yung mag-initiate, yung tinamaan ng Abyssal Arrow, yun yung fa-follow-upan nila ng combo, to kill. Pero at ngayon, Ownage, they still pick the Granger dito sa game number 2. Tignan natin kung makakabawi ba yung Ownage dito dahil kung matatalo sila, undertoss na naman for the side of Ownage. And we know naman na kailangan na manalo ng Ownage dito.
lahat ng series na paparating. Yes, tama ka dyan, Berting. So, eto. For the time being, kanino ka lagay? I think I'll go for the... Siguro sa ano ko talaga, sa Execration. Ang ganda ng lineup nila, kung mapapansin natin. Initiator, counter-initiator, di ba? They have the Cupra, they have the Badang. Andun Selena, si Lina, di ba? Si Lina, we know naman pag may si Lina, maghihintay lang may tumamang abyssal arrow yan. Naman. Hindi naman yan yung basta-basta lang papasok, na papasok. Kasi pag na-stuck ka talaga ng abyssal arrow, matik ang daming burst na ibabato sa'yo. Ang dami. Pwedeng follow-up coming from Cupra, follow-up coming from Badang, di ba? Tsaka yung pag tumama kasi yung abyssal arrow, ang daming pwedeng mangyari. Pwedeng magkumpul-kumpul yung ownage dito, then tsaka para tatalon. protektahan, yun yung isa sa pinakamaling gagawin nila, just knowing na merong Cupra and Badang, di ba? Kaya yung nga, magkumpul-kumpul. Kaya nga usually ginagamit si Lina Franco kasi pag may tumamang abyssal arrow, i-hook na lang talaga. So, another biktima na naman pero yung eto, Dever. pasok na nga tayo kay Berting into the land of dawn. It's Execration versus Orange. Tignan nga natin dito, ipakalala mo na yung sa team Execration natin. And for the side of Execration, mga kaibigan, Chakno ang gagamit ng X-Borg, Sire ang ating Cupra, Pakbet bilang Lunok, Zapno ang ating Badang, and May bilang Selena. Dito naman sa Orange, we have Bimo for Chu, Nixo for Tamo, CKTD for Granger, Ingel for Cushion, Lard naman para kay Graham, pero ito nga, Sire very low on HP, Nixon activated his patay ata dito si Sire. With first blood coming from Lard, Pakbet still alive. Naku si Pakbet, may mga kulay pa yan, abyssal arrow. Pero wala yatang follow-up, galing kay May, mga kaibigan ngayon, hinabol pa rin. Sabi dito ni Chakno, ang init, mainit. Doon sa baba. Yung Shokoy, mga kaibigan. 1-2. Ay, that is a 2-1 exchange in favor of Execration. Ngayon, akala natin lumamang yung ownage doon. Pero kung mapapansin mo, paring Baymax, ang bilis ng rotation and cover up dito ng Execration. From out of nowhere, biglang nandoon yung ating Chakno dito with the X-board. Pero ito nga, tamang haras lang into the box. Alam mo kasi, ang maganda kasi dito kay paring X-board, yung flamethrower niya, sobrang layo ng range. Sobrang bilis pa ng cooldown. Sobrang bilis ng cooldown. Yung passive din, sobrang ganda. So, ina-abuse mo yung ganong skill para mabawasan ka agad yung kalaban. Actually, dati para ma-zone mo rin talaga, ma-zone out mo rin talaga yung mga heroes. Pwede kasi maging resulta yun ng pagka-level gap eh. Malaking bagay talaga. Kasi napakasakit ng haras ng isang Xbox during the early game. Pero ito na nga, mukhang magkakaroon ng invasion dito sa bot side. Siren tanking the Dempson Pakbet is taken down. Abyssal arrow! Abyssal arrow out of nowhere, mga kaibigan. Naku, si Bimo will go down here dito sa buff side. Buhay pa si... Naipit doon sa loob ng turtle camp. Si Bimo, buhay pa si Bimo, kiremate na. Nako, tama ka dyan. Niluto na yung katawan agad. Yun yung mahirap sa side ng Ownage. Kailangan nilang iwasan yung abyssal arrow ni Siri. Ang dami nilang problemahin nila yung bahana. Yung talon ni Cupra dito, si Kuya Badang. Diba? And that's pero May might go down here on the mid lane. Pero tama-takas ang Derma abyssal arrow will not hit anyone dito sa mid side. Naku po, tamang lirang din naman. CKTD ngayon, parin Baymax, medyo nahihirapan siya sa lane dito. Mahihirapan dito si CKTD makakuha ng farm. Kasi kung mapapansin natin, Chakno lang ang katapat ni paring Granger. Nahihirapan na. Pero nako, eto si Nixo mo kung nga iipit dito sa bot lane. Ang nais daw na pinasok pa ng last Insanity, and he will go down into the hands of Chakno. May go down as well, but he's saved with a little bit of HP nga lang din naman. Sa bottom lane, pero ngayon Ownage dito, going for the first tower dito sa top lane ngayon, and Zapno waiting the opportunity na pumasok dito yung Ownage. Ngayon, ano yung gagawin ng Tatimingan niya to, palagay ko. Yup. No, into Ruby. Dito, pero ito na nga, Inyel sa top side and Bimo, pero Lard might go down on the bot lane, pero tama takbo lang din naman. That's a very nice decision, no? To stick onto the walls. Kasi knowing na yung passive ni yung magic and physical damage into the movement speed as well. Pero ngayon, nabasag na ng Ownage yung first tower sa top lane ng Execration. And ngayon, paring Chakno, the last Insanity, paring CKTD, nasusurog na naman, pero kita mo naman yung damage na binibigay niya, and Ownage ngayon, medyo delikado pa rin kahit sabihin mong lumamang, isa lang yung kalaban dun. Isa lang, pero eto sa bot side naman, tamang bawi lang naman ng split push dito si May and Pakbet. Nako, now they'll try to follow up on the mid lane naman yata dito, pero ito Lard defending the bot lane turret dito. Kasi na-push na nga yung first tier turret doon. Yup.
Basag na rin dito yung bottom. Gaya nga sabi, basag na yung bottom lane first tower ng Onage. Ingel Ingel. ngayon, muntik na. Nanapak dito si Paring Oy! Zapno. Nag-shadow Zapno! boxing, pero Jeet Kundo. Kundo, Walang Way save. of the Dragon na kasama. Ayun yung Way of the Dragon. Pero Sai with the Tyrant's Rage. Patay Grabe! si Paring Cusio. Yung ating power of nature mula kay Lord. Pero wala Lord siyang naman, kape. pero eto, Sinusunog ni Chakto Chasing yung Lord. bato. Sinusunog ni Chakto. Tamang sunog na naman, Jit Kundo coming from Bimo. Chakto dito, wala nang shield. Nixo still trying to harass pero hindi na nila itutuloy kasi nandito na si Pakbet to save Chakto. Medyo na-delay si Bimo doon with the Jeet Kundo. Hindi niya kagad nasipa yung isang membro ng Execration. Nadali siya ng stand dito ni paring Syre. Actually, hindi nga dapat si Syre yung sisipain di ba? Si ano dapat si Zapno dapat. Si Pero Zapno ito, dapat. second turtle has been taken by Team Execration na nga. And now, both teams are back on clearing their own jungles dito. Uy, tumama na naman. Bimo tinamaan ng Abyssal Arrow. May. Ikaw si Syre, Wala malapit sa masyadong ating damage kupra. dito yung May. Yup, wala pang masyadong damage si May dito. Pero kung mapapansin mo, unti-unting humahapdi dito si Paring Selena. And ngayon, Execration, they have a 1K gold lead laban dito sa Onage. And kung mapapansin natin, yung objective din na ginagawa dito ng Execration. Pareho na. If may opportunity kunin yung minions ng ng Onage dito, kukunin nila. And ngayon, Execration going for the top lane. I think they want to destroy this first tower para ma-secure na rin. Mukhang gustong-gusto na nga nila rito kasi eto Oy! na nga. Chakto Oh, na 3 man! Naku po, Zapdo has been whipped. The Dragon Last to the tower sanity. dito. Last sanity has been Oy! activated. Syre is still alive but will go down as well. Chakto. Chakto na lang inaiwan dito and it's a 4-for-1 in favor of Team Onage. Napakaganda na pinakita doon Ang ng Onage. ganda ng Jeet 3-man Jeet Kundo dito ni ating Joe. And nauubos nga yung Execration. 4 yung nawala. Medyo late din yung dating dito ni Pakbet. Pero Onage, lamang na sila dito ng Lamang 1,000 sa gold. Especially with Nixus split pushing on the bot lane. And Trabaho now lang. try to take the Trabaho buff lang dito. ang ginagawa dito ni Nixu dun sa bottom lane. At ngayon, CKTT with a 2-0 standing. Ako. Bimo, maganda yung, sa totoo lang, ganda nung ginawa ni Bimo doon. Bimo talaga. Nakuha niya yung 3 dun sa knock-up niya. In the Way of the Dragon, napatay pa nga dun si Zapno. Akala ko nga mababalik pa ng Execration kasi sakit din ang burst damage ang binigay nila. Kaso, namatay agad si Zapno sa teamfight Batang sana yung babaliktad yung teamfight na yun. Manununtok Pero si nakuha Badang. agad siya. Tama ka dun. Pero ngayon, Execration trying to get the crab dito sa ating top lane. Pero yung Onage ngayon, hindi sila basta-basta magpapakuha ng mga resource dito sa Execration dahil Bimo Bimo papasok. na naman, Way of the Dragon. Way of the Dragon, Lord. Wala rito nga power of nature Naku, as well. nasa As mali. one charge. Ay, Bimo naku, dito, lasing eto na, sanity. lasing sanity. Boom! Patay yata dito si Paring Pakbet. At ngayon, yung ating Gushon, susunod na si Sari. Pero kita mo naman ang ginagawa dito ni Paring Chakto. Sinusunog Tamang niya lang sunog lang. yung Pero ating eto, Onage. Oy! Tumama! Ang araw! Pero nadali pa ng ating Bimo yung doon. Hindi siya na-stand dahil sa kanyang shoot po, Shunpo. mga kaibigan. Very nice timing coming from Bimo. Turtle has been taken down by CKTD as well as yung ating Nix dito. Saktong-sakto yung Shunpo dun sa Abyssal Arrow. Yung Dito ni akala Selena, mo patay akala na? ko maiistan na. Pumana si Cupido pero inilagan mo. Ganun yung nangyari ngayon si Paring Lard. Paniniwala. Hanggang sa mamatay, pro-protektahan yung tower. Pero kita mo Eto, naman, yung shadow box. boxing, pinagsasapak, Manny Pacquiao, Manny Pacquiao, mula indeed. dito kay Zapno. Parang batang na na-corner yung batang dalawang membro na-corner. ng Onage. Parang Nako po. parang high school na lang bully ng elementary si Zapno. Grabe to si Zapno, pero ito na nga on the mid lane turret naman. The third gear turret has been Oh! taken. Bimo na naman dito with the Way of the Dragon Patay. coming from behind. Chakno will fall down dito. Pero Bimo as well. Bouncing ball coming from Patay Syre. si Bimo ata trying dito. to run away still pero hindi niya nakakayanin. Pantumakas and will fall down into the hands of our Lunox. And Execration will now try to push The second second gear tower. turret on the top I lane. think pasag tong second tower pero kung kita nyo naman ang ginagawa rin dito Oy, ng wild ating charge! Onage, wild charge, Dead Sonata, mula ka dito kay Dranger and Badang will fall down sa top lane pero Tams kukunin din yung first tower dun sa mid lane at ngayon Onage after nilang matalo ng clash nag-bounce back kagad sila dito ayaw nila magpalamang and ngayon kita ni Paring Lard dito si Paring May Nahabol tumatakbo pa rin. wala siyang buhay dito and ngayon Lard wala rin siyang panghabol. Wala rin panghabol. Wala na rin magagawa dahil na-slow na rin siya dito ng ating Selena pero yung bot side naman tamang speed push pa rin dito si Nixu. Hindi talaga siya masyado sumasama sa clash. Nagpa-farm lang siya na nagpa-farm. Bahala muna kayo mag-teamfight but once na get my items, mag-ready na kayo. Ito maganda sa ginagawa Yari na ng sa akin. Onage. Nakikita natin kanina na lumalamang yung Execration sa mga clash. Pero kung mapapansin nyo, Onage ngayon,
puro objectives lang sila. Ngayon, lamang na sila sa gold, pero kita mo naman yung ating Cobra, Way of the the Dragon Way naman. of the Dragon ni paring Bimo and paring Sire will fall down dun sa bottom lane. Ngayon, yung Abyssal Arrow hindi tatama dito sa side ng Onage, Nako. and it will be a 4v5 dito sa ating mid if ever, pero what paring a nice Zapno, ultimate by Muntik Zapno na. right there. He saved himself from the death into muntik the hands na mamatay of dito yung Ingel. ating si paring Ingel or Solution. Diba? Ngayon, Onage, they will go for the level 1 Lord and Chakno trying to zone out yung ibang miyembro na pero Insanity. That's Insanity. Mula dito kay paring Chakno. CKTD Tatlo might fall sasabugan. down. Walang buhay si paring CKTD. Pero Akala ito. niya makunat siya pero Chakno will fall down as well. And Nixu. Nixu zoning out dito yung Selena natin na i-reset na nga Lord. Lord dito, which is what the Execration wanted from the start ng draman. Kasi alam nilang hindi nila kaya wala pa yung ating Kufra dito. Pero ito nga mukhang susimulan na nila yung Lord. Paring Baymax si CKTD, wala siyang pakialam kahit katabi niya si Chakno. Basta bumaparil siya. Malakarto Dalisa yung Karto ginagawa. Dalisa yung face to face eh. Hindi siya tumatakbo or kumuha ulit ng space para makapag-free. Pero eto, palag dito yung ating Granger, pero ngayon Execration. The Lord. They're trying to get the Lord dito, pero Onage, they will reset to dito sa ating game I think they're not number 2. resetting it. At ngayon, are they? uy, tumalon! Huli Wala, ata isa. si paring Angel Angel! Abyssal! Oy, Abyssal araw pero hindi tumama ka. Lunox coming in from the sides. Dito, Dito na nga Sire, walang tinamaan ng ultimate niya dito. Bimo, tamang basic at Wild charge. kay May Way of the Way of Dragon the pala yun. Dragon. Will May escape this? Tamang dash and dash Oh. ng naman pero eto na nga dito. Nako. Offense being harassed by Nixu pero yung ating May dito makukuha na nga ni Bimo. Nako, si paring Bimo napapalaban dito. It will be a 2v1 mula sa top lane. Body Ngayon ball. ang kasakit ni paring Pacbet dun sa Hindi top lang lane. tagal And yung Joe will fall down. Pero kita mo naman si paring Chakno. Yung Abang interview. sunod dito sa likod. Ngayon, tatlo yung kalaban niya. Chakno muntik nang mamatay. At muntik na rin siya makapatay. Muntik pa rin siya makapatay. Tama ka nga dyan. Pero Lord dito, na-reset na naman. Hindi natin talaga Bloodlust up. both teams, hindi nila hinahayaan na makuha yung Lord Oo. natin dito. Malaki kasi yung advantage. Sa totoo lang, dikit yung laban nila. Kanina lamang yung Execration. Ngayon lamang yung Onage naman. And kumpara dito sa push, I think mas lamang, sa tower Tama. syempre, mas malamang yung Execration. Execration. Pero ang ginagawa kasi ng Onage dito, hinahayaan nila si Nixu na makapag-speed push. Which is maganda naman kasi nadadagdagan yung pressure ng teams. Pero kung titignan mo nga dito, from 0-2 into 3-2, si Nix dito with the killing string mark na nga. Nako, medyo mahirap na yan. Isa niya yan sa mga senyales na medyo nagkaroon na ng item dito. Ito nga, Bloodlust Axe, Queen Swings going into the endless battle. Granger din dito na Blade of Sister, medyo may masakit na damage na. Pero ang titignan mo kasi dito parang Bay, yung item dito, Negation or Inyel, Nako, the necklace, tama Holy ka nga Crystal, dyan. and the Calamity Reaper, napakasakit na damage yun. Kanina muntik niya na mapatay si Zapno, kaya niyang i-burst si Zapno dito, kaya niyang patayin kagad. Ang mahirap lang kasi dito sa Goshen is single target lang. Tama ka dyan. Pero eto, tamang bounty ball naman si Zyren to Soul Out Lord. Pero on the top side naman, si Chakno medyo inaabangan lang din naman ni Chu dito sa damuhan. Tignan natin kung makukuha ba nila yung inaasam nila, mga kaibigan. Ngayon, Execration, medyo dehado sila dito pagdating sa ating objective. Pero ngayon, paring Bimo, sinusunod ni paring Chakno dito sa top lane. Samantalang ating Nixu trying to get the second tower sa bottom lane pero hindi hahayaan ni paring Zapno na mabasag kagad yung pangalawang Tori nila. Pero pito sa ating Lord, trying to zone. Pero kita mo yung ginagawa dito ng Execration. Wala silang pakialam. Kahit lock pa yan. Pero Lord parang nasa mali naman. Pero kita mo na si Bimo. Way of the Dragon. Mga kaibigan, bouncy ball coming from Zyren. Last Insanity coming from Chakno. Sila paksabaw na nga si Bimo, mga kaibigan dito. May kita natin Inyel. Might fall down as well. But Nixu doing his job to stay alive. But he's not enough to keep himself living anymore kasi medyo may kasakita na nga dito si May. Parang CKTD, grabe naman yung damage ni CKTD dito sa mid lane. Ang kunat ni paring Nixu at ngayon Onage. Nabasag nila yung second tower sa baba and hindi sila basta-basta pwede mag-lord dito dahil tatatlo na sila. Pero ngayon CKTD sisimulan yung level 1 Lord dito sa ating game number 2. Ang ganda rin ang ginawa. Si Lord dito medyo nasa mali ata kanina. So, sobrang lalim niya. Pero kung mapapansin mo yung Jeet Kundo with the flicker dito ni Bimo para lang mahuli yung isang miyembro ng ating Execration. Na yung nahuli na rin ito. Pero eto na nga, Zapno still alive dito. Still, but the Lord will be taken down by Team Onage. Zapno, delikado ka. Solo lang din naman kasi laban sa tatlo, mali yung ginawa niya doon. Medyo malayo yung ultimate. Akala ko may steal dito ni paring Zapno yung Lord, pero sinecure na rin dito ng Onage para makuha yun kasi lalamang na sila ngayon. They have the buffs mula dito na Lord at ngayon yung Lord level 1
will go dito sa ating baba. Yes, tama ka dyan. Tignan natin kung paano nga de-defensahan ng Team Execration itong base nila, knowing na medyo nakakalamang na maigi dito yung Team Onage. Winter Truncheon para kay Pacbet, I think, to prevent the way of the Dragon Flicker. Pang-counter kay Bimo. Medyo gigil na rin kasi si Pacbet. Bakit lagi siya yung hinuhuli dito ni paring Bimo? Parang feeling ko may galit si Bimo dito kay Pacbet kasi siya na lang yung laging nakikita eh. Pero si Pacbet yung isa sa mga malakas na damage na binibigay dito sa Execution. Ang kailangan talaga nilang mapatay dito now is hindi si Nixu eh. Still CKTD and Inyen. Medyo sumasakit na rin dito si CKTD. Tsaka kung mapapansin natin dito, pare Jackto parang nahuli ata. Naku, pero ang unat talaga ni Xborg dito sa bottom lane. Ngayon yung ating Abyssal Arrow. Bimo, try to tank, Way of the Dragon. Paring Zapno, last in solid, di mula kay Jackto. Pero eto, wala pa rin follow-up damage Zapno. Tama tansya pa rin. Zapno, shadow boxing. CKTD nakapagdasal pa rin naman. Not enough damage coming from Zapno. Naku, delikado na yung base nila rito. Mukhang mahihirapan silang mag-defense sa large. Still trying to zone out the enemy team dito. Tinamaan ng Abyssal Arrow pero walang damage follow-up coming from his teammates. Makikita na nga natin na dito naman sila ngayon magpupush sa top lane. Basag na yung third tower pero ngayon Onage, last insanity again mula kay Jackto. Si ating Bimo and Lard, sumabog na yung ating Onage. Pero kita mo naman yung first damage na binibigay dito ng Execration. Parang lugi na ata yung Onage. Jit ko dito sa top floor. Pero buhay pa rin si CKTD dito mga kaibigan. Pero Lard might go down as well. Bimo is down. Pero tignan natin kung magkakaroon pa ng chase dito sa middle lane. Pero mukhang hindi na mas ipaprioritize na nila yung pagdedepensa sa base kasi medyo tagilid. Ito yung kailangan gawin ng Onage. Kailangan nilang patayin si Pacbet dito kasi if ever na tumagal si Pacbet sa clash, lugi sila. Sobrang lugi nila pagdating sa damage. Napansin natin may error si Zapno dun sa baba. Pumasok siya sa 5. Wala siyang kakampi. Yes, tama ka nga dyan. Pinagsasapak niya yung para kang dumayo, sinugod mo yung mga kalabang mo. I think this time nagamit ni Pacbet yung Winter Truncheon niya, kaya medyo tumagal siya sa teamfight. Yung unang teamfight sa baba kasi na-shock siya or nagulat na andyan na kagad yung Chew with the Flicker Jit combination plus the Way of the Dragon. Kaya hindi niya na handang mamatay si Bimo, masipa lang si paring Pacbet dito sa game number 2 mga kaibigan. Parang pangit natin yung pagkakasabi ko nila. pero ngayon, Execration still fighting for the game number 2. Gusto nila ng 2-0 pero Onage hindi magpapatalo. Paring Baymax dahil yun, labang na sila. Zapno ngayon, medyo delikado. 1-5 yung standing niya dito with 6 assists. Pero Baymax, kung mapapansin mo, CKTD, he have 11 assists dito sa game number 2 natin. He might not utilize dito na the Bounty Hunter, pero yung assist, malaking goal pa rin yung bigay niya dito ng Zapno rin. Tamang sa paklang, naiwan siya mag-isa, pero follow-up, kami sa kampi niya. Kaya Siren lang naman dito, tamang batak lang sa nagdamuhan. Samantala sa top lane dito, si paring Cho, tamang split push lang din. Dito si paring Bimo. At pili ko, magandang gawin dito ng Execration. Huwag masyadong extend dito si paring Zapno kasi sayang din yung damage na binibigay niya sa clash. AOE kasi sobrang sakit din talaga na suntok. Shadow boxing dito ni Pating Badang. Pero ngayon 17 seconds bago lumabas yung ating Lord number 2. Sino ba ang makakuha nito? Nako, tignan natin kung sino yung kukuha. I think Onage will start this Lord dito. Medyo masakit na rin kasi talaga paring Baymax yung si CKTD. Granger kasi talaga isa high burst damage talaga eh. Mas mabilis siya talaga makukuha yung Lord dito. Pero ito nga Chakto, tapos sunog lang din naman kay Lard. Lard dito sobrang kunat na kahit na medyo pure damage yung binibigay dito ni Chakto, hindi pa rin ito sapat para makuha dito si Lard. Ito yung nakikita kong mali minsan sa isang draft. Yung tinatry niyang nagpapa-atake siya hanggang sa mawalan siya ng buhay. Which is siguro para sa akin lugi yun kasi inuubos niya yung skill ng kalaban inuubos niya pero kasi pwede kang patayin anytime Pero ang maganda doon, pwede kayo go, pero kita mo naman, ito na mga kaibigan, Execration, trying to chase yung ating Totoy Golem, pero ibang membro dito ng Exe, Pacbet, patay lang agad, ang gayon, Onage, they will go for the level to Lord Abyssal Arrow mula dito kay paring Silina, pero walang tatama dito paring Bimo, huli ata yung isa, pero Sire, try to run, paring Lard tinamahan dito ng ating dive mula dito kay ating bouncing ball, yung ating Zapno nandito na, delikado si Zapno, pero Silina coming in from behind and will take the Lord of Waves against Team Onage, what a nice steal, coming dito kay Silina. Tatlo ang wala sa Execration, mga kaibigan. May and Chakno na lang ang natitira. Eto ang tanong. Will the Lord be enough to defend their own base dito? Kasi wala yung tatlo nila eh.
Ay, Ay! naku, Nako! Naku, Sumalis yung Lord, Nako, mga kaibigan. yung Lord sabi, makakasalanan na ata itong mga anak ko. Umakyat dito si Lord. Last insanity mula kay parin Jackno, trying to defend their home. Pero Inyel, killing Jackno. Yung ibang miyembro ng Exe dito, gusto pa nila lang game 3 ata. Di mo Pero dito wala Ownage ng ngayon. immortality, pero tinamaan pa ng abisan araw. Sakit. Kayo sa Salt coming from Pakbet. Ito talaga yung kailangan nilang iwasan dito. Uy. May very low on HP. Napa-activate na ng Winter Trance dito. Si paring Pakbet. Delikado yung buhay ni parin Pakbet doon. Kung hindi siya nag-winter transition, I think mamamatay dito yung Lunok. Ang nakakaano lang sa execution, yung Lord nila, sumalis eh. Ayaw niya ng gulo. Gusto niya ng mapayapang buhay. Pumunta ng top lane. Iniwan sila. Sabi, bahala kayo dyan. Level 2 Lord yun ah. Sayang lang. Sayang lang. Pero okay lang din naman kasi medyo na-depensa. Tumagal. Yung ibang lanes nila dito. Pero parang Baymax, CKTD ngayon, sobrang sakit na with the Sobrang death sakit na nata. talaga. Jackno, makunat na rin. Ang ganda ng mga last insanity niya, pero Pakbet talaga eh. Si Pakbet, if ever, pag hindi namatay si Pakbet Pero dito, eto, this is what's good for Team Execration. No? Napatay Kailangan nila nilang si gawin AJ. lagi to. Yung pagpitas using Abyssal Arrow of May, napakalaking bagay niyan eh. Pero tulad nito, mukhang susunod na nila dito si Oops, Nick sa Nixu. ball play with the bouncing ball. Abyssal Dami Arrow, Fire, tumama tumaan pa. ng Abyssal Arrow, nakasuntok. Oy, Ito mali daw, yata! goal! Tyrant's Rage! Ni paring Cupra, pero kita mo naman yung flicker doon, yung ating Way of the Dragon sabay by Vivo at paring Pakbet. Buhay na buhay pa. Ownage ngayon dito, trying their best to Brilliant. kill Pakbet dito sa bottom lane, pero Execration hawak kamay sa isa't isa dahil ayaw nila magpapatay. Magpapatay talaga dito. Pero Zapno, tamang abang lang naman pati dito si Jackno. Lord talaga rito ah. Lord. Siya talaga yung pumopronta maigi dito. Tamang zone lang ang ginagawa ni Lord dito. Skill waster kung tawagin talaga. Si Lord dito, hinahayaan niya maubos na niya yung mga skill. Pero speaking of maubos, ubos na yung turret dito sa mid lane. Samantalang ng yung creeps Ownage. dito ng Execration nasa third tower na. Ano yung gagawin ng Ownage? Kita mo naman yung Dead Sonata dito ni paring Reggie. Samantalang yung Choa sa top lane na. Ngayon, Execration, paring Zapnu. Ano ang gagawin mo? Here comes, oy, grabe lang si Santi. Coming from Jackno. Nixu dito still alive. Jackno Light, will light. not deal much damage. Mukhang Uy, magpapauwi napa-flicker. talaga dito yung Execration knowing that you still split pushing on the top lane. Napa-flicker. Berting. Napa-flicker dito si Jackno. Alam niyan, delikado rin ang Delikado, buhay niya. Pero very paring light. Lard, Totoy Golem, wala sa tundo. Ngayon, Execration dito, binabanatan yung bato. Wild charge charge. mula kay Lard. Pero meron niyang immortality yan. Dito na rin si paring Inyel, CKTT with the burst damage. Patay ka agad dito. Isang Naku membro po, si ng Nixu Ownage. napakamulat. Nixu, Sire, meron pa immortality yan. Paring Baymax ngayon, Abyssal Execration. Arrow tumama, pero Wala wala silang nang mga mana si buhay. May. Walang buhay yung Execration. Nasa likod si Bimo. Napa-ultimate dito si paring Pakbet. At ngayon, Ownage. Basag nila yung third tower sa top lane. Naku Wala po, ng wala towers. Yung third dito, yung Execration. All lanes now open for pushing, mga kaibigan. Delikado na yung team Execration dito. Yup. Wala na silang towers dito, pero take note, paring Baymax, kahit wala kang mga tore, pwede kang manalo sa isang clash lang. Ownage and Execration, they're just waiting for the Lord level 3 dito sa game number 2. Pero Nixu, muntik na siyang mamatay. Muntik na, kala ko mag-face check siya sa Adamo eh. Oo, naku, mahirap na kung napa-face check talaga siya doon kasi Zapno is waiting for him to come inside the bush ngayon. Siya naman, Ano ko lang kanina yung sa Execration, yung sa Tyrant's Reach, dapat binato na kagad dito ni paring Siren Tyrant's Reach niya para mapatay doon si Tama. paring Nixu. Pero eto, Jackno now not dealing much damage compared to the earlier Oo, earlier syempre, fights talaga. makukunat na yung ano eh. Makukunat na kasi dito, especially this Bimo and Nixu. Wala talagang damage. Wala sa kanilang naka-necklace. Yup, wala sa, totoo lang, I think wala talaga. Pero ngayon, paring Baymax Ownage, they will start the level 2. Kita mo yung damage nakita dito na ni rito. paring CK dito, Jackno. Way of the Dragon. Jackno, Iyakno, ngayon tumatakbo dito sa bandang top lane, pero napakakunat delikado. dito ni paring Buhay pa Jackno. rin. Paring Lard ay nandito na, meron yung wild card siya kasama pa. Ngayon, Abyssal Arrow, hindi Tumama tatama. na. Bouncing ball mula dito kay paring Side. Ngayon, yung ating anti-crowd Jackno, control. inaantay Flicker, na mabuo paring yung Bimo, arrow niya. paring May, wala lang buhay. Pero ngayon, Ownage ngayon, try to kill yung ibang miyembro ng Execration. Bouncing ball Kaya mula kay sa Sire. side, coming from Inyel, Pakbet. si Pakbet medyo safe play siya gumalaw. Alam niyang onting pagkakamali, pwede siyang Pero mamatay. eto 1v1 dito sa mid lane. Bimo versus Pakbet. Tamang normal lang. dito Grabe si yung Bimo. bottom lane din Pero natin, yung pare bot side Baymax. natin dito, nasegue na nga dito ni Zapno. Lard is still trying to Tatlong run away flash. from Kufra. Dito, Bimo, Bimo try to run away. Bimo, Grabe naman yung wala damage lang dito buhay ni si Bimo. Pakbet. Grabe naman yung burst. Damage na binibigay dito Wow, ng what a Execration. damage. Paring Baymax, kung napapansin mo, tatlong clash yung nangyayari sa atin. Hindi Top natin lane, masubaybayan mid lane, lahat and the eh. bottom lane.
Zapno trying to get the third tower dun sa baba. Pero Pero hindi nandun na si nakuha. Tams. Andun yung ating Tams para depensahan yun. Yung Lord level 3 natin, buhay na buhay pa. Onage ngayon, putting some pressure dito sa side ng Execration. Pero Tama ka. Execration, Tama alam ka din dyan, nila kung ano yung gagawin nila pagdating sa speed. I think they're just buying time to take this Lord na. Inaantay na lang nila na makuha nila yung Lord. Pero dito, Syra will take down Angel. Pakbet dito, still alive. Pero hindi na nga magtatagal. Last insanity mula kay Jackto. Natanggalan ng immortality dito si KTD. Mukhang mahihila. Hindi na yata makakatakas pa. Nakatakas pa rin mga kaibigan. May dito walang damage. Wala lang buhay. Wala lang buhay yung Exe. Pare sila walang buhay. Pero kita mo naman yung kuna na binibigay dito. Si Paring Joe. Doon sa baba. Bimo trying to end the game. Pero nandito si Zapno. Oh my God. Onage ngayon. Panalo pa ata. Panalo! Oh my God. Ganda naman ang split push doon ni Bimo. Bimo with the split push sa baba. Ang tagal ng clash natin sa Lord. Si paring Bimo lang pala ang tatapos ng game number 2 para mag-proceed sa game number 3. Nako. Feeling ko Onage late game. Feeling ko yung Onage late gamer sa late gamer sa MPL. Ngayon na sila mananalo. Pero hindi pa rin natin masasabi. Hindi pa natin masasabi. Kasi natawa rin sila eh. Oo. Hindi rin nila expect na ganun yung mangyayari. Pero I think that's a very good split push. Ang ganda ng laban. Oo. Diba? Pinilit kasi ni Zap na igo yung yung sa bandang ating Lord Backpit. Namatay na rin kagad. Wala siyang winter trance. I think nagamit niya yung winter trance niya doon. Pero wala na siyang suporta mula sa... Nag-greedy talaga sila, no? Kasi alam nilang nakakuha sila dito. Patay na kasi si Inyel. Oh, nakuha na si Inyel, yes. Pero ang kapalit ni Inyel is yung base. Yung base nila yung kapalit ni Inyel. Grabe naman. Tama naman ang ginawa ng sa totoo lang. Hindi lang talaga inaasahan yung mga ganong plot twist mula doon sa Clash. And ito na nga yung ating mga highlights. Isa to sa Way of the Dragon kanina na na-cancel. Yan yung nakuha niya. Si Syre. Imbis na makakapatay sila ng wala nang namamatay sa kanila. Casualties. Naging 1-1 pa. Ito rin ang ganda rin dito ng ginawa dito na Onage. Execration medyo nasa mali lang talaga kasi nakulong sila mismo sa kanilang mga pitag eh. Napakarami masyadong pader. Ito, isa to sa mga chase na naganap kanina dito. Ang kunat niya, ang kunat ni Chuck. Laban na naman kung kunat. Pero yung Abyssal Arrow na na-cancel ng Jit Kundo ni Bimo. Actually ng shoot po. Last insanity mula kay Chuck. No, ito atay napatay dito ni paring napatay si Siggy. Oo, yung sabi mong nakipagbarilan lang hanggang sa mamatay nun. Nanlabad, kumbaga. Si paring CKD dito sa may bandang Lord. Ito to yung sunod na pag-angat ng ating Onage. Ang ganda rin dito ng ginawa ni Bimo para lang mahuli si Pakbet. Dito gumamit na ng dito bumili na ng Winter Truncheon. Si Pakbet after ng incident. Pero nakancel di pa rin niya ina-expect na mag-Jit Kundo pa rin siya. Ang dami paggagamit kasi ng Jit Kundo ni paring Bimo kay Pakbet. Mapipilitan siya mag Winter Truncheon. Then aabangan siya ni Grak. Yun yung napansin ko dito sa side ng Onage. And dito naman lumalamang na yung Onage dito pagdating dito sa time na to. Sa time na yan, hindi lamang na nga dyan yung Onage. Pero eto yung ating Pakbet sana siya talaga sana yung magdadala ng mga teammates dito, pero siya talaga yung inuuna ng Onage, which is a very good decision from Onage, no? Alam nila kung sino yung dapat nilang unahin. Ito rin isa sa side ng Execration. Nagkanya-kanya na rin sila dun sa Lord Clash. Ito, kung mapapansin mo paring Baymax, habang nagka-clash sila si paring Bimo dito, ginugulo na yung base, kumakatok na dun sa bahay nila. Ang dami ng mga tanke na umaatake dun sa turret. Hindi kaya ng tao rin eh. 4 na tank na evolve. Inispam na nga ni Zapni yung yung shadow boxing niya para lang ma-clear wedge. Pero meron pa sa actually, hindi na-clear ng shadow boxing niya Yung mga minion moves eh. Sobrang sakit din ng damage. Pero that is a good game mula dito sa ating Onage and the Execration. Pero meron pa tayong last game para dito sa game number 3. Yes. So guys, kung sino yung feeling nyo mananalo, type nyo lang sa baba. Ikaw ba? Feeling mo ba? Execration based on the performance of those two teams, sino ba tingin mo yung may chance? I think Onage sa lagay ngayon. Pwede rin. Maganda momentum din kasi yung Onage. Nalo sila for the Signal Ultra kung di ako nagkakamali. Hindi pa rin natin alam. Pero kasi Execration dito, iba rin
Iba rin yung larong pinapakita nila dito. Kaya nga sabi ko yung combination dito nila ni Chuck and Zap parang ano talaga, parang siguro ano talaga ibang klase yung yung chemistry net ng dalawang team. Also yung tatlong player din, May as well, sobrang galing niya maglaro. Si CKTV nga di ba? Protektado. Once na nalapitan si CKTV, di kita talaga. Parang mayor parang mayor. Parang ano parang maraming bodyguard. Parang si Isko Moreno, pag may magpapapicture, may mga bouncer sa gilid eh. Ganun yung nangyayari kay CKTV. Ganun yung nangyayari kay CKTV. Ang nangyari kasi kay CKTV, wala siyang kills masyado, puro assist. Puro assist siya kasi siya kumuha ng medyo safe play rin talaga si ano yung ating Granger doon. And medyo tumagal din talaga yung item dito ni Granger. Hindi man niya na-utilize yung Bounty Hunter emblem niya. Doon siya bumawi sa assist, sa farm, late game na nakukuha niya. Tsaka late game. Ang haba rin ng laro eh. Sobrang late game nung laro natin. Once umabot tayo ng ganyan, napakasakit ng isang Granger. Nakita mo naman yung damage niya kay Selena. Napura ka agad, diba? Napura talaga eh. Especially, ganyan ka-squishy yung mga kalaban nyo. Selena, Lunox, di ba? Tsaka yung Selena kasi, para sa akin Selena, I think, early to mid game lang siya. Pagdating ng late game, late game talaga, stun na lang ang asahan. Yung Abyssal, yung ano talaga, yung pag-initiate niya talaga with the Abyssal Arrow. Pero kung mapapansin natin dito, wala nang damage yung Selena eh. Wala na talaga. Tsaka ang kinaganda sa Ownage, binablock ni Grak with the power of nature yung Abyssal Arrow and ni Choi with the shoot po. Ang use na lang ni Selena during late game, Lord Stealer. Tulad na nangyari kanina. Yung burst damage din talaga sila ibang klase. Yung Lord din yung nakakaloko eh. Tanda mo ba kung saan nagpunta yun? Sa top lane, no? Sa top, diba? Kung hindi, feeling ko wala rin naman hindi naman mababago siguro yung istorya kung kahit pumunta ng bottom lane or the mid lane. At least siguro, I think kasi, much better if nasamahan nila yung Lord. Kasi nahirapan dumepensa na rin, nahirapan na rin mag-push eh. Yung Ownage, di ba? Let's see. Ang problema, ang na-push nila kasi is yung top lane, doon talaga magpupunta yung Lord. Pero ngayon, prioritize ng Lord talaga is yung lesser turrets. Pero ngayon parang Baymax, game number 3 na tayo. And this is the last game para dito sa Ownage and Execution. Series 3 natin. Series 3 na to mga kaibigan. Take note, Ownage, sila yung panghuli dito sa MPL group stage. And meron pa sila 3 games na natitira. Kailangan nilang maipanalo. Kailangan nilang ipainalo. Kasi dikit-dikit yung pwesto nila eh. 10, 9, 8. 10 is Ownage, 9 is Signal Ultra, 8 yung ating Archangel, diba? So basically, pag may nanalong isa, parang delikado na kagad. Ganun lang yun eh. Parang ano nga ito eh, parang MPL Season 3. MPL Season 3 kasi ganun din eh. May nothing to lose, nothing to win. Nothing to lose, nothing to win. Pero Ownage kasi, may pag-asa pa naman. Pero para sa akin, yung mga nakakalaban nila this next series, puro heavyweights na rin eh. Actually, kailangan nilang pakita ngayon gaano sila katindi. Kailangan na nilang bumawi dito sa group stage natin para makapasok sa playoff. Yep. Pero di natin alam kung ano yung pwedeng mangyari. Pero ngayon, kailangan nilang ipanalo to talaga. Sa totoo lang kasi parang Signal Ultra yung nangyayari dito sa Ownage. Also the Archangel. Biruin mo, itong tatlong teams na to, nasa MPL sila simula pa lang Season 1. Season 1 pa lang, nasa MPL na. Pero ngayon, tatlo silang nasa baba. Silang tatlo. Tapos yung nasa taas nga is yung mga New Bloods. Mga New Bloods, Onyx PH, Geekfam, and the Sunsparks, diba? So, napakalaking plot twist nun dito sa Season 4. Kaya nga nasabi ng ibang caster na walang underdogs sa Season 4. Walang heavyweights, walang underdogs sa Season 4. Anong pinaglalabanan talaga dito is yung usage nila sa meta. Paano nila gagamitin yung meta? Paano nila i-utilize yung meta? Dami natin nakitang meta sa item pa lang, di ba? May nakita na tayong bagong item rotation, heroes, nakita natin kung paano gamitin yung mga sustain heroes. Paano gamitin si Bruno, hindi lang pang pub game. Pwede rin pala sa MPL si Bruno. Next time siguro Layla and Mia ang pwedeng gamitin. Tingin mo ba? Mia? Palagay ko pwede naman si Mia. Si Mia, no? May invisibility kasi si Mia. Tsaka so, Mia kasi talaga, walang biro para sa akin. Nalalakasan talaga ako. Split pusher kasi, feeling ko split pusher ang Mia, pero single target kasi. Alam mo yung parang kang pinipundot ka lang isang hero sa ML. Pero multi-arrows naman, di ba? Yung speed niya. Pero kaya naman siguro gawan ng paraan ng mga players. Bruno nga, sobrang sakit. Kung mapapansin natin kanina, 2 hits lang ata yung kay Estes. Yung rework sa Bruno, no? Medyo parang feeling ko lang
kailangan i-nerf ng konti lang naman. Tingin mo ba? Oo. Kakalabas lang ni nerf na kagad. Hindi. Pwede naman siguro Next nila. matches, kailangan pang pag-aralan. Pero I think it needs a little bit of kasi Pero masyado ngayon, talagang masakit. game number 3, tingin mo ba makakita pa tayo dito ng mga different heroes? Ano sa tingin? Makakita pa tayo ng mga bagong labas na hero? I think they're going to stick to their own lineups. Sa meta talaga. Oo. Kung ano yung lineup nila kanina, I think it's going to be the same. Ako kasi, sa totoo lang, pag naglalaro yung ibang teams like Onyx, parang ang nasa isip ko, maglalabas sa mga bagong hero to. Kasi sila yung Onyx kasi yung yung pauso ng yung wala sa meta nila, pinapasok nila. 'Di ba? Sila rin nagpauso nung bagong yung Wooden Mask, 'di ba? Sila rin nagpauso nung. Diba? Pero ngayon, lahat. pero Onyx and Execration, these two teams, ang dami nilang hero pool. So basically, pwede sila maglabas dito ng out of meta na Hindi naman siguro out of meta. Wala lang sa usually hero pool ngayon dito sa FPL o ngayong season, tama ka nga dun. Pero ikaw ba, tingin mo ano ba yung mga hero na may possibility na pwedeng i-pick ng itong dalawang teams na to? I think Tamos makukuha pa rin dyan. Bagay na. Bago si Tamos. Pero Terisla, di ba? Hindi, I mean yung mga bagong heroes na usually hindi pa napipick for the hindi pa MPL. napipick na pwede pumasok. Siguro si Angela. Angela? Malaking tulong din si Angela eh. I think para sa akin, Hylos eh. Hylos? Hylos, with the rotation movement speed na binibigay ng Hylos. Hylos, oo, may kagandahan yan. Dati kasi, ang trip ko talaga doon is Hylos-Franco combination talaga with the rotation gameplay para doon sa teams. Pero mga kaibigan, magsisimula na ang ating dropping phase dito sa game number 3 ng Execration versus Ownage. Unang ban, mga kaibigan, Terisla. We know naman Terisla, yung sustain na binibigay and kung paano niya suportahan yung mga teammates niya with the penalty zone, also yung passive na binibigay, nagbabawas damage sa any skills or the physical damage dito. Damage talaga. Kasi medyo mahirap talagang patayin yan. Kahit may necklace of Durance. Oo, mahirap talaga. Your team is Hindi naman nababawasan ng necklace of Durance yung unat eh. Heal, regeneration, lifesteal yung nababawasan ng Durance. At ngayon, Ownage dito, they will respect ban the Kimi. Siyempre, matik na matik yan dito sa ating MPL yung capability ng isang Kimi dito pagdating ng early into late game. Si Kimi lang yung hero na kayang bumasag ng tower nang wala pang 1 minute ata or 2 minutes. Kayang-kaya, no? Especially knowing na level 1 pa lang maxed na yung attack speed ng Kimi natin. Pero dito naman sa Team Execration, we have Harit banned. Harit naman, commonly banned. As we all know naman, the sustain of the Chrono Dash ng Harit with the shield. Napakahirap patayin din agility niya pa. Masyado siya mabilis. Export right now. They bar the export. Open pa dito si Grak, si Cho, si Lilia. Ang dami pang open dito for the side of Execration. At ngayon, they will go for the Esmeralda. I think si May ang gagamit nito if ever na i-lock dito ng Execration. Pero mas gusto nilang i-prioritize yung ating this is pala to, Ownage pala to. Hindi pala sila Execration. Ownage getting the Grak dito. Chu na nga, yung pinaka-inaantay kong kunin dito ulit ni Zap. No? Kasi mas maganda yung pagkagamit niya ng Chu nung first match natin kesa noong badang niya nung second match. Medyo ang tagal lumakas nung badang niya. Ako, napapansin ko kay Zap na pag gumagamit siya ng badang, laging ganun yung standing niya, 1-7. Pero may item naman. Yes. So, pero nananalo naman, pero alam mo yun, nalilate, mahirap sobrang tagal sobrang late tagal game. Mahirapan na. Sobrang late game kasi based on performance si Zap, paggamit yung badang, laging ganun yung resulta ng game nila. Pero ngayon, Ownage getting the stamps and the Gusion dito. Same lineup mula dito sa Ownage. And ngayon, Execration, Estes, and Cho. Ang dami, meron pang Esmeralda. open. Andito pa si Lilia. Pwede sila mag 2-mage dito, 2-mage setup for the side of Execration. Wala pang hero si Chakno, may Kupra pa tayo. Lunox din open. May Kupra pa tayo sa totoo lang. Dahil pang hero, pwede nga sila mag-carry if ever na gusto nila. Pero Sire, feeling ko Kupra. Kita natin mukhang seryoso na nga yung mga players natin, especially dito si Zach and Chakno natin. Ako pinag-iisipan na talaga nila yung pickings nila rito and Execration locked in a Digi mula dito sa Execration. Anti-crowd control. Kung titignan natin per side of Ownage. Pero kung mapapansin natin, wala pa kasing crowd control dito sa side ng Ownage. So basically, medyo mahihirapan sila kung sinong hero
yung pwede nilang piliin para dun Your tapatan team ni Digi. is Kasi down. alam na natin yung Digi with the time journey. And ang lakas din niya mag-burst damage into the early game. Malakas siyang mangharas, tama ka dyan, in the early Send, match, in the send early stars, game. di ba? Pero tignan natin kasi there are still assassins na pwede mag-hunt down sa isang Digi, especially kapag medyo naiiwan lagi etong Digi. No? Pero carry has been banned na nga dito for Team Onage. Palagay ko, isusunod na baban dito is another fighter. I think Onage, they will stick for Your Granger. team is picking. Pili ko mag-Granger itong Onage pa rin. Mag-stick pa rin sila sa same lineup. E ngayon, Execration, andito pa yung Cupra. Piling ko Cupra is yung isa pinaka-the best na piliin dito ng Execration. Dahil sa, this is a fighter show mula kay Zapno. Chakno as a Digi and Sire bilang Cupra. Nakita na natin, ilang beses na rin ginamit ni Sire yung Cupra dito. So, para sa akin, Cupra yung pinaka-the best. Kasi wala na masyadong heroes dito. Pero inuna nila yung ating Lunox dito para kay Pakbet. And ngayon, Onage. Sino ang kanilang last 2 picks, mga kaibigan? Lunox na nga uli yung nilakin dito nila ang Sire dito with the Execration na. But still, we cannot see yung possible counter picks of Onage for that Digi. Pero ay Granger pa rin yan. Sticking to the same lineup as the second game. Same lineup talaga to para sa side ng Onage. I think pagka-pick dito ng Granger, pipick pa sila ng isang fight, speaking of Rafaela, yun na nga. Rafaela, para dito sa Onage to sustain yung damage na ibibigay dito ni parang Esmeralda and the Lunox and dun sa side ng Onage. Pero para sa akin, hindi pili ko mas okay ata if Estes no? O, kumpara kay Rafaela. Kasi Rafaela, I think piniking ko Rafaela for the sustain, yung movement speed na binibigay. Also, yung pwede mong ipang-counter ka Cho. Kasi pag umabol ang Cho, may i-slow siya. Oh, maganda. Actually, And Cupra, we also have the Holy Baptism. kinuha na kagad. Totoo lang, same lineup lang to eh. I think naman for Bimo to pick that Rafaela is also pretty good. Knowing na, yan, medyo may kabagalan tumakbo. Ay, medyo may kabilisan tumakbo actually dito. Yung mga kalaban, may-utilize niya talaga maigi dito yung slow ng first kill niya. Napakalaking tulong para sa team nila as well as yung additional movement speed coming from that hill. Tsaka yung Rafaela, sa totoo lang yung Rafaela, may good side naman yung Rafaela pagka-pick dito ng side ng ating Onage. Pwede niyang i-counter-initiate yung Cho na mag-flicker in with his ultimation para lang ma-prevent yung Way of the Dragon. Hindi maano yung Way of the Dragon dun sa mismong dito ng Onage. Pero nagtataka ako, yung Digi masyadong maaga knowing na wala pa namang CC yung pick ng kalaban nila. Okay lang naman yun eh. I think they're going for the harassment of Digi dito. Totoo lang, pag pumik ka ng early Digi, mahihirapan yung teams pumili ng tank na pwede psycho. Na pwede mong i-shoot, pwede mong ipasok sa isang Digi sa kalaban. Pero ngayon, mga kaibigan, ito na yung ating last game para dito sa laban ng Onage and Execration. Sino ang mananalo dito sa series ito? Pero bago tayo magsimula, papakilala muna natin yung ating mga players. For the side of Onage, Bimo, ang ating Rafaela, Nixu, bilang Tams, Inyel, ang ating Lucian, CKTT, bilang Granger, and Lard, ang ating Grok. Dito naman sa Execration, we have May for Esmeralda, Zapno for Chu, Sire for Digi, Pakbet for Lunox, Chakno naman for Cupra. Pero ito na nga, dito sa bot lane natin, medyo hindi pa nagpapakita si Gusion, pero ito na nga, kung lumabas na dito, tamang harasan ng man, coming from Sire dito, Inyel with that burst damage against Sire. Pareho sila dito, low on HP. Dito naman sa mid lane, Chakno also, nakaharas ng isang tao. Ito, maganda sa ating Digi, yung harassment niya into the early. Pero ngayon, kung mapapansin mo, ang aga nag-rotate dito ng Onage game. Pero ngayon, kung mapapansin